the Lord! Misa po pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay Super God. Muli balat ng pinakatas sa pagpuri po at ipagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and of all honor. Dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus Super God, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Wildy Saradal Medan Super God, maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida Super God, sa kanilang mga iniwang mga turo at aral maminamahal na kailan may hindi nating malilimutan ng God dahil sa kanilang pagtuturo, mga pag-aaral sa atin maminamahal. Tayo po'y inimumulat maminamahal sa buong katotohanan na kilala natin ang Diyos na buhay sa ministering ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, God, na sa kanilang maminamahal, sa kanilang pagtuturo maminamahal, nabuksan po na ating malapay Jesus ang ating mga puso't isipan, God, na talagang may Diyos na totoo, maminamahal, na nagbabago ng ating buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, God, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children, God, maging sa lahat maminamahal ng ating mga minamahal iniibig, ang ating beloved pastoral workers, God, sa kanilang sa pangasiwa po ng ating beloved kibubuy niya, ating beloved ordained preacher at katuwang ang kanyang mahal anak, ating beloved Sister Divine Year, God, at maging sa lahat ng maminamahal ng kanilang mga kasama, maminamahal kapiling, ating mga beloved workers, God, at sa lahat din po maminamahal ng ating maminamahal din po, ating mga beloved kapatiran, God, at yan man baguhan, at sa lahat maminamahal na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, God, sa lahat ng mga choir maminamahal, ating mga helps maminamahal, na talaga na napakabuti ng ating pinakamalapay na sila tayo pinagsama-sama sa isang layunin sa ikatatagumpay ng banal na gawain ng ating pinakamamalapay Super God. At nagpapabot nito ang mamimahal ng magandang hapon na pinyo sa lahat ng ating mga kapitbahay, God, na naabot nung nakakarinig ng tinig to, God. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Super God. At maging sa lahat mamimahal nang nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin maminamahal na nakakapanood po ng ating live webcast God, sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus na tayo muling magsasagawa ng kanyang pananambahan, ating panalagawain, God, na dito maminamahal. Tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus ng mga masayang awitin at mga ulmanay na awitin na dito sa ating pagpupuri ay ating pong inimbita ng pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa pananampalataya sa bawat sa ating God. At sa pagpatuloy pagkuhain maminamahal, narin din po God, masaksin nyo rin po ang mga pinagpalang mga magpapayag ng kanilang mga buhay pa na totoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng mga problema, at ngayon sila'y pinagpapala na sa mga oras to, sa mga biyaya at habag na nagagaling sa ating pinakamalapay Jesus. Diyan nyo po yung maririnig sa portion po ng pagpapatuto. God, at sa pagpatuloy balingwain maminamahal, nariyan din po maminamahal ang muling pag-aawitan ng ating beloved Fine Square na muli nating imbitahan na pinakamatamis sa mga presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. God, at sa pagpatuloy balingwain maminamahal, nariyan din po maminamahal ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay kasumbagit handog na dito'y maminamahal ating maaralan na maminamahal patungkol po sa pagbibigay maminamahal kasumbagit handog na dito pinagpapala lahat ng mga Kristiyano ng sabi nga maminamahal triple blessing na nanggagaling sa ating pinakamamalapay lalo tigit ang pagpapalang espiritual pag ating masunod po ang pagbibigay ng ating mga kasumbagit handog. God, at sa pagpatuloy balgwain maminamahal na rin po ang huli yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus. God, mamaya po yan. God, na maminamahal na kinakailangan ng mga sabi nga ng ibang lingkod, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay mabusog din po ng sabi nga ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus. God, yung sabi nga maminamahal na tinatawag na pagkaing spiritual ay ito maminamahal yung pagsasagawa ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. God, hindi lamang po dito maminamahal sa ating chapel maminamahal o ating bahay-sambahan maminamahal, maging
sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan. Praise God. Pag-uwi natin, maminamahal, galing po tayo sa chapel, ating ipinamumuhay ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Misa pa po palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Sabi ng ating pinakamahal na Jesus na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, natin yung namamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw, maminuhan, praise God, na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God, na rin maminamahal, maging sa lahat ng mga maminamahal na dalubhasa sa mga siyensya, ay talagang nakita nyo maminamahal, talagang paiba-iba yung ating panahon. Praise God. Minsan mainit, minsan malamig, maminamahal, minsan umuulan, maminamahal, minsan walang ulan. Praise God, na talagang maging ang mga dalubhas sa mga siyensya ay talagang nagugulmihanan sila. Praise God. Pero mga tunay na anak ng Diyos, maminamahal kailanman hindi nagugulmihanan. Bakit maminamahal? Ito'y tanda lamang maminamahal na talagang palapit ang pagbabalik ng ating pinakamamahal Jesus. Praise God, hindi yun na mawala. Maminamahal yung ating araw, ating oras, ating minuto, maminamahal ay pinabibilis ang takbo, maminamahal ng ating pinakamamahal Jesus. Praise God, upang sa lahat ng mga mainit ng mga Kristiyano, maminamahal ay di na dumating yung panlalamig. Praise God, at ay maminamahal ay sama-sama, maminamahal, pagtunog ng pakakak, maminamahal, makakasama tayo sa piling, sa buhay na walang hanggan, sa piling ng ating pinakamamahal Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Jesus. Praise God, na tayo magpasalamat pa sa ating pinakamamahal Jesus dahil ating lugar na ito, maminamahal, tayo po'y payapang-payapa, maminamahal, na wala pong gumagambala, walang nambabato, maminamahal, na walang nang didisturbo sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal Jesus. Praise God, malayang-malaya tayo, maminamahal, na tumawag, na talagang magpasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Praise God, bigay tudo natin yung pagpupuri natin sa ating pinakamamahal Jesus. Bakit maminamahal? Dahil wala pong dumidisturbo sa ating. Praise God, dahil nariyan ang kapangyarihan at habag ng ating pinakamamahal Jesus. Misa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Jesus. Praise God, sa mga oras na maminamahal, di ko na masyadong kapahabaan, maminamahal ang ating pagpapaliwanag. Praise God, tayo na po yung mag-start na sa ating mga pagpupuri, maminamahal, kinakailangan na tayo magpuri na upang sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat maminamahal ng bansa na mayroon pong banal na gawain at nagsasagawa ng ating Wednesday service sa mga oras to, sila po'y pag-ingatan, maminamahal, lalong-lalo na ating mga kapatiran na rin naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar. Praise God, may mga kanya-kanya silang service, maminamahal, na ginagamit. Yung iba ay naglalakad pa, maminamahal, upang sila pag-ingatan at paratingin na malhati sa ating banal na gawain. Praise God, sa mga oras na maminamahal, hiniling ko na po sa lahat ng mga narito na tayo po makipagkaisa, maminamahal, na tayo manalangin. And praise God, itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal pa Jesus at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God, makaysa ating manalangin. Hallelujah. Dakila pagpalap ka ng mga Diyos, sa mga ng Panginoon pa Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran, nariyan, hallelujah, pinag-ingatan po sila sa ilang paglalakbay, at narito kami ngayon sa malahanapan, kami nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba kami, nagabang kapatawaran sa walang pagkakamali, sa kami nangasupuan ng buti na kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinag-alpan, sugasan mo kami, ng dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, idadalain po namin sa pangunang pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang balista, Pastor Willis Almeida, na rin po malapay Jesus, langisan mo po malapay Jesus, pag-uumpisa, simbol gawain, sa yung pag-MC, opening period, pag-apit ng mga Diyos, solemsong, na rin sama mo kayo sa bawat wangupuri, ibus yung matamis, malaprasya sa aming kaligitnaan, dahil ito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, na rin din po, langisan mo rin po malapay Jesus, ang lahat ng kanilang mapapahayag ng mabuhay patuto, mga pinagpalang mga kapatiran po namin na maghahayag ng kanilang mga patuto, paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilulat sa bigat ng problema, at sa mga oras na sila pinagpapala mo na, kung paano nila i-divert, hallelujah, malapay Jesus, ipapaliwanag ang kanilang mga buhay na patuto, upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguang po namin na riyan, nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila'y makumberte at kung saan man sila naroon, kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila'y dumoroon, at sila'y makapiling po namin sa iyo paglilingkod sa iyo, malapay Jesus. Narinig po, lang isang mo rin po, malapay Jesus,
ang pag-aawitan po ng ating beloved finest choir na muli kang kumilos sa aming kalidnaan, ibuwis ang pinakamatamis sa malapasin sa aming kaligitnaan. Narinig mo lang isang rin po mahal pa Jesus ang magpapaliwanag po sa bibigay kasumbagit handog kung paano po mahal pa yung pinagpapala. Narinig na pinangako po ang triple blessing ng pagpapalaw pag nasunod po namin ang kasumbagit handog. At narinig po sa mga kapatiran na rin hindi pa po sumusunod sa bagay na ito. Sila rin po ay hipuin mo kanilang mga puso, mga isipan, upang masunod po nila ang kasumbagit handog. Sila pagpapalain mo rin po ng triple blessing, lalo't kita pagpapalang spiritual. Narinig po lang isang mo rin po ang uligdo ng balgawain, pangangaral ng balsilta, kung bigay ng misahi ng iyong pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo. Sama mo kami sa bawat itong balgawain, sa simulain ka sa matapos na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo ang habag at kapangyarihan ay manatili sa amin. Malabasal na rin pagpalain mo po ay yung panilgawain. Na rin po paano kami iningatan pinarating mo hati sa malgawain. Ganun din po sa ating mga kapatiran pa na nariyan naglalakbay patong sa malgawain, Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibang basa, lalo na sa dakong ito sa San Carlos City, Pangasinan. Pagkaingatan po natin mga kapatiran, partingin ng malhati at sama sa po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdama ng matabi sa balpresensya at sa pagdalo ng mga kapatiran sa unang paggalat ng panalawin kagalang-galang ibang lista Pastor Really sa Banyo Kasal in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa morso na ito muling magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng disayli nagmamahuli, biyayan niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey yung Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end.
there in you every morning, in you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There were new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come one day. That sweet old Spirit, well I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. While he shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come one day. That sweet old Spirit, will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. While he shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. While he shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. That sweet old Spirit, well I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than life.
The loving guidance is better than love. Bowing shall praise thee, that's will and bless thee. The loving guidance is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. Mr. Hallelujah. I'll leave my hands up unto thy name. While he shall praise thee, that's will and bless thee. Leave my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek on past me, and the world is go. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek on past me, and the world is go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek on past me, and the world shall go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek on past me, and the world shall go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do seek on past me, and the world is go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, her keeping song. Don't storm louder get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people pray, some people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. Those songs louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people pray, such some people pray,
I can count on you to the very end. Though storm cloud hurricane the sky, oh what a heavenly friend. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, He gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking
with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking away, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and He had been sweet and saved my weary soul, and thought I but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now sleep and oh, so deep and down. Oh, once I was lost and sin, have been sweet and saved my weary soul, and thought I but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so deep and down, it's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I hold, said and them could be whole, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher brimly preached the gospel true. Ooh, he said you must repent down to the south end. Oh, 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 down it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and am to be whole, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, who heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. Ooh, he said you must repent down to the south end. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. You lay your hand, mighty Lord,
on the rain. Leo walked in the foreheads on the prairie. Lord, you food for the found, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Leo walked the foreheads on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed a cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Leo walked the foreheads on the prairie. Lord, you moved for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed a cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God and thee. Your good angels from ages past, and now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, Almighty God and thee. Your good angels from ages past, and now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden.
I don't mind the rise and hurt that I go through. Beyond that I want to prove, and I don't believe. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be a whisper you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I've been out too long ago, I got a granddad. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be a where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I've been out too long ago, I got a granddad. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom,
Learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and in must triumph over me. In another way, on thee be ashamed. In another way, on thee be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and strive over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and in triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wide example. For the beaten side, hurted and gone, given man's spine gold. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and the honey gold. The status of the Lord outright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, delighting the eyes. More the beaten side, hurted and gone, hidden man's spine gold. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and the honey gold. For the beaten side, hurted and gone, hidden man's spine gold. Oh, sweet and honey, and the honey gold. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord out true, and righteous all together. For the beaten side, hurted and gone, hidden man's spine gold. Oh, sweet and honey, and the honey gold. For the beaten side, hurted and gone, hidden man's spine gold. Oh, sweet and honey, and the honey gold. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness,
beautiful situation, the joy of God who heard. It's the side of the door and seat, oh, the great King. It's the side of the northern city, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. It's the side of the northern city, oh, the great King. It's the side of the northern city, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. It's the side of the northern sea, oh, the great King. It's the side of the northern sea, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. It's the side of the northern city, oh, the great King. It's the side of the northern city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to sing, only do it want to stand loud. Blessed be His glorious name forever. Now who were with you, with His glory, amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stay, only do it want to stand loud. Blessed be His glorious name forever. And let her who were with you, with its glory, amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let her who were with you, with His glory, amen, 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 amen. Hero to my words, oh, oh, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. To Thee will I pray,
My boy showed the heat in the morning. The Lord in the morning will light the ring my prayer, and to thee and will look up. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Friend, to thee will I pray. My boy shall the heat in the morning. Lord, in the morning, light the ring my prayer, and to thee, and we look up. Created me and thee, oh heart, who can? And when you ran spirit within me, created me and thee, oh heart, who can? And when you ran spirit within me, oh, cast it out away from thy presence so long, and take the light of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mga damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong pansin. Espiritong Banal, magpagaling sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal, magpagaling sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat. He'll never be out from the miry lane. He planted my feet on the side, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left to be up. Up, he'll let it be up from the miry lane. He planted my feet on the side, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word I believe in.
I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, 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 man. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Bye-bye tayo sa langit. Handa sa atin. Kung tayo daroon na puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Handa sa atin. Kung tayo'y naroon na puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Handa sa atin. Kung tayo naroon na puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na hiwaksin sa bangkang langit ang dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaki kong buhay. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatong di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinagbibigyan. Hirapin man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatong di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Test na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang gumagambong. Huli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Diyos ko natagpuan.
Purihin si Jesus sa banal na templo, ang iyong hitat. Purihin sa langit sa hanggang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliulapa at tira, sa pagdudog ng tambula, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwiran. Purihin sa langit sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliulapa at tira, sa pagdudog ng tambula, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawit, ang hibay pumalakpak, silang puri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus muna mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umindak, ang hibay lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, siya nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus pinandang bigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nang bigay ng pagpapala. Purihin siya, nang bigay ng pagpapala. Purihin siya, nang bigay ng pagpapala. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Si Jesus galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakas. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa
Kung nais biglag magpuri ka sa galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais biglag maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglag maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglag maglingkod ka sa galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais biglag magtapat ka sa Diyos, kung nais biglag magtapat ka sa Diyos, kung nais biglag magtapat ka, galak ng Panginoo'y kalakasan. Lagad-lagad huwag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lagad-lagad huwag lumigot, tagumpay-hay-hay ho. Lagad-lagad huwag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lagad-lagad huwag lumigot, tagumpay-hay-hay ho. Tinig ng pagkawitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, waraw at may pag-ibig, hayop magsama. Amen! Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigon, tagumpay. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigon, tagumpay-hay-hay-hon. Hukbo ng lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uupusaig. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, hayop magsama. Lutugad, hallelujah. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigon, tagumpay-hay-hay-hon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Praise the good Lord. Praise His holy name. Praise the Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His soul. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. That's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, present to His all who will be home. I'm being upset, I'm being upset, I'm being His all who will be home. I'm being upset, Jesus, I'm being upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His soul. Lead Him. Bless His soul. Lead Him. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamasalamat. Magsabi ng praise the Lord. At dito tapos maminahal ang mga papuringan masayang awitin sa ating pinakamamalaking Jesus.
Verse God, habang naganda po ating mga awit sa ating mga malumanay na awitin. Verse God, tayo po muling manalangin sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Dakilang pagpahala po ng mga Diyos ang pagpasalat ng Panginoon Jesus. Kami napupuri, nagpapasalamat sa mga ating pagdating ng mga kapatiran. Nariyan, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinarating malahati sa mga gawain. Narito kami ngayon sa mga oras to, sa iyong harapan. Nagkatipon-tipon na nagkakaisa sa mga oras to. Nagpapakumbaba. May nakabag kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sama kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala. Patawarin mo kami pinakamalapay. Sugasan mo kami ng dugo ng bagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalain po namin sa pangkalat ng panalangin po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Taradalmeda. Malapay sus, basbasan po lahat ng mga papuring awit, mga mulumani na awitin muling dalayon ng matamis sa mga presensya sa aming kaligitnaan dahil kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri. Pag-ingatan mo rin po lahat ng mga kapatiran na rin naglalakbay pa patungo sa simbolang gawain at sama-sama po sinasaway lahat ang uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdaman ng matamis sa mga presensya at hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una pangkalat ng panalangin kagalang-galang sa Pastor Willis Taradalmeda Avenue. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa more sa minumahal, ibinibigay kong pagkakataon sa ating beloved Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Anong date yan? I-ready ko pa yung keyboard. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Sa panguna po sa atin, amen, sa mga joyful song. At tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Yung luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you.
walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y maghilinga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko, dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y mahininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating patuloy na laan, katulad ng pagsikat ng itong araw. Patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila
ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Mag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti man ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking purihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay pinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay pinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila
ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, Ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula po sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa salinang plautaan, kudyapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the
the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy head I sing for joy. How great are thy words, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy words, hallelujah. How great are thy words, how great are thy words, oh Lord. How great are thy words, oh Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy words, how great are thy words, how great are thy words, oh Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa salinang lautaan kudyapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos.
pagising mo'y di matanong, dakila ang iyong mga tuwa, dakila ang iyong mga tuwa, dakila ang iyong mga tuwa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy words, hallelujah! How great are thy words, how great are thy words, oh Lord, how great are thy words, oh Lord, thy thoughts are very deep. How great are thy words, hallelujah. How great are thy words, how great are thy words, O Lord. Did you ever talk to God about tell him that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believe, bring that God answer prayer? Have you told him all your cares and worth every tiny little thing? He knows you can always know his name, and he will answer prayer. You can whisper in a crowd to him, you can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows
in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His word. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness He'll change you to get answered prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek us in the life. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises
to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesties enthroned above, and I stand in awe of you, and I stand in awe of you, holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. You are beautiful beyond description, yet God grants you for my sin, and agony and death affliction, cut off that I might enter in.
can grasp you infinite wisdom? Who can fathom this mercy so free? You are beautiful beyond description. Lamb of God who died for me. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. Yes, I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. You are beautiful beyond description. The marvelous word, wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description. Majesty enthroned above, and I stand in awe of you. And I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. And I stand in awe of you. And I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. I stand in awe of you. I stand in awe of you. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak
ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that in love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Thee. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord. His love overflowing and growing, growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home, I'm glad to say it loud and clear. I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love growing, growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have,
with love so amazing and praising my King. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awi, pagka rin ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awi, pagka rin ikaw ay mabuti. O napakabuti mo, ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na at higit na at higit pa. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na at higit pa. For the Lord is my tower, and He gives me the power. Tear down the words of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring
glory to my King. I will give him glory. I will give him praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gate with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah. Lord, come forth and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y handa, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless his holy name. Hallelujah! Hallelujah! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal,
na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pinapaabot ang dobleng paggalang at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeda at sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeda, at ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, maging sa ating mga live webcast viewers, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ati Bains. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay dadago po mga minamahal sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuon na ating muli mapakinggan ang kagilagilalas, ang mga himala na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating beloved brethren, mga minamahal, na ang mga ating mapapakinggan. Isa ito sa mga magpapalakas ng ating spiritual na buhay, dahil ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng awit 105 ng talatay 5, ang sabi po dito, alalahanin ninyo ang kanyang kagilagilalas na mga gawa ng kanyang mga ginawa, ang kanyang mga kababalaghan at ang mga kahatulan ng kanyang bibig. Praise the Lord. Hallelujah. Nang sabi, iyong alalahanin, ating alalahanin ang mga kababalaghan, ang mga himala ng ating dakilang Diyos, at muli sa hapong ito, ating mapakinggan ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hapong ito, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating beloved brethren na sila po, mga minamahal, ang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Tariel Tawaran. Sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamundong, at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Brother Mark Kevin Juan, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At alam po natin na ngayon, mga minamahal, ay ating midweek worship, mga minamahal, at limitado ang ating oras. So, andyan na, direct to the point na po tayo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran, at sundan po ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat, po ay nagbibigay ng pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamalapit Sus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord! Ako din po ay nagbibigay ng dubling paggalang, respeto sa ating ginagalang na Pastor Evangelist Willis Estrada Almeda. Hallelujah, Lord. Sa ating Assistant Pastor Lina C. Comon Almeda. Hallelujah, Lord. Sa ating Parents in the Lord. Hallelujah, Lord. Diyan bumabati din po ako sa buong Almeda family. Hallelujah, Lord. Bagbati din po sa mga beloved workers. Hallelujah, Lord. Sa pangasiwa nating beloved ordained preacher. Hallelujah, Lord. Sa mga baguhan, datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahalap Jesus. Hallelujah, Lord. Andyan na
natapos natin yung eleksyon, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na salamat sa ating pinakalapay sa kalakasan kasi 9 days kami na intact sa duty dahil sa eleksyon, na preparation natin sa eleksyon, Holy Lord. Andyan nung kaguluhan na nangyayari, Holy Lord, na naka-alert status kami, pero salamat sa ating pinakalapay noon sa pag-iingat, Holy Lord, sa kalakasan, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung sa katawan lang ng tao, Holy Lord, andyan nabibigay talaga kasi maliban sa trabaho sa opisina, andyan na nagpapatrolya kami, respondi sa gabi, andyan yung kapaguran, Holy Lord, pero ang ating pinakalapin sus, di nagkulang, Holy Lord, sa pagbibigay sa atin ng kalakasang physical, higit sa lahat, sa spiritual na pagpapala, Holy Lord. Andyan na, i-share ko lang po mga minamahal, maging sa mga webcast viewers na nanonood sa oras na to, Holy Lord. Andyan na kami po inaabot ng panalangin na ating kagalang-galang na malapastor, Holy Lord. Sa liblib na dako ng Lipanto, Holy Lord, andyan na nakarating ating beloved manggagawa, Holy Lord, na sinasabi na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, nagbabago ng buhay, Holy Lord, nagpapala, Holy Lord. Lahat po yan ay aming natamo mula na makakilala kami sa banal na gawain ito, Holy Lord. Aking beloved Ama, Holy Lord, nandyan na matagal niyang panahon na iniinda ang kanyang acute ulcer, Holy Lord, mula pagkabinata, andyan na pagdumurayan, habang nagsasaka siya ng palay, Holy Lord, andyan na hinahanap niya kung may sugat siya, pero wala. Andyan na di niya alam na may malaking sugat na sa kanyang tiyan, Holy Lord, na kung sinumpong po yan, Holy Lord, andyan na dahil sa ulila po siya, andyan na sinasabi niya na buti na lang, malapinoon, kunin mo na lang po ako. Pero andyan po na palagi niyang sinasabi yan mula nang binata siya hanggang sa mag-asawa kasi sobrang hirap ng kanyang dinadanas sa sobrang sakit ng kanyang sikmura. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain ito, Holy Lord, hallelujah, andyan po na sabi ng mga beloved manggagawa, andyan na mag-alay siya ng ayuno na 5 days. Andyan na sabi niya sa kanyang isip, sinabi niya po na, paano po ako magpapasting? Malipasan nga po ng gutom, hindi ko kaya. Paano na lang po pag hindi ako kakain ng 5 araw, ano na lang mangyayari sa akin? Andyan po sa kanya, tinuro po sa banal na gawain to ang manampalataya, Holy Lord, taliwas po sa turo ng tao ng doktor. Yung tinuro sa atin na andyan yung pananampalataya, panghawakan na natin at ang malapinoon ang magkakaloob sa ating mga panalangin, Holy Lord. Andyan po na sa kanyang pagpapasting, Holy Lord, di karakadaka pinagkaloob ang kagalingan kasi may layunin na ating pinakalapay sus. Ang pinagkaloob sa kanya, ang pagbabago ng buhay, Holy Lord. Andyan yung mga dati niyang mga bisyo na dati na Panginoon, andyan na tinanggal ang ating dakilang Diyos, Holy Lord. Ang pagiging magagalitin, andyan na tinanggal ang ating pinakalapay sus, Holy Lord. Andyan na nagtataka ang aking beloved mother, nakita niya yung ilaw sa kanya sa pagbabagong buhay. Sabi niya, sweetheart, pwede ba akong sumama? Bakit pag umuwi kayo kasama yung mga anak natin, ang saya-saya niyo? Gusto ko rin yung maranasan yung ganyang buhay, Holy Lord. Hanggang sa buong pamilya kami tinawag ng ating pinakalapay sus, Holy Lord. Andyan na alam niyo po mga minamahal, hindi sa pagbabasa ng sarili, Holy Lord, galing kami sa sobrang hirap na pamilya, Holy Lord. Andyan na yung pagkain mo yung ulam mo sa umaga, hatiin mo, yung matitira, ulam mo na naman ng tanghali, Holy Lord. Sa patuloy naming pagdalo, sabi ng mga beloved manggagawa sa banal gawain ito, patuloy lang ako magtapat, magpatuloy sa paglilingkod, darating din ng araw, pagpapalain ko na ating pinakalapit sus, Holy Lord. Totoo po yan mga minamahal, sa unat dalangin ng mga pastor, Holy Lord. Hindi namin namalayan, Holy Lord, sa pagdaan ng panahon, pagtapos kami ng pag-aaral, may kanya-kanya na ring trabaho, Holy Lord. Lahat ng pagpapala, andyan na pinagkaloob ng ating pinakamalaping susunod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan hanggang sa oras na to, andyan yung kanyang kahabagan na pinanghahawakan sa paglilingkod sa banal na gawain, Holy Lord. Pinapasalamatan ko din sa yung sinabi nila sa banal na gawain to, ang malapino nagliligtas. Totoo po yun mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, Holy Lord, nampush po kami ng hanay ng NPA. Nung panahon na yun, wala akong mapatawagan, tanggap ko na aking kamatayan. Pero andyan na ang ating Diyos na pinaglilingkuran, buhay po, Holy Lord, hallelujah. Ang aking beloved wife, karakadaka, tumawag sa dako ng pastoral house, andyan na, narinig niya yung putukan, pero nung panahon na tumawag siya sa pastoral house, wala pa isang minuto, natapos agad yung putukan, umatras sa mga hanay ng NPA. Salamat sa ating pinakalapin sus, Holy Lord. At marami pong pagpapala, Holy Lord, pinagkakaloob ng ating pinakalapin noon. Pinapasalamatan ko po yan sa pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan ay tanging sa ating pinakalapin sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun mga minamahal na sa ating buhay, na sa ating patuloy na pagtatapat, sa patuloy na ating paglilingkod, pagdalo mga minamahal, ang katapatan ng ating dakilang Diyos ay nandyan, mga minamahal. Amen. Ating napakinggan kung paano pinagpala ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang pangako, ito ay hindi napapago. Talagang ito, mga minamahal, ay natutupad sa lahat ng sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Martha Tamundong at sundan po ng ating beloved brother Mark Kevin Juan. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the At ang Lord. nagpapaabot paggalang sa atin pong mga magulang sa Panginoon na lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, ating pong beloved Pastor Alina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng paggalang sa ating po mga beloved children, sa ating Almeida children, at sa lahat ng ating mga manggagawa po dito po sa ating banal na gawain, at sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at muli ko pong pasalamatan ang kabutihan ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako talaga po ay ina ng tahanan na walang kapayapaan sa puso't isipan dahil adik po ako ng mga bisyo, mga minamahal, na siya pong nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng napakalaking utang sa mga tao, sa mga 5-6, sa mga bisyong yan, na hindi ko po maalis-alis noon, mga minamahal. At ako rin po ay adik ng sigarilyo, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Bago po ako magtapon, mga minamahal, maninindi pa ako ng sigarilyo. Ganon po ako katalamak, mga minamahal, sa bisyo po noon. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nang makilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Aking tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Lahat po ng aking nabanggit na mga bisyong yan, mga minamahal, aking pagkakautang na yan, mga minamahal, hallelujah, sa pangkahalatang panalangin ng ating pong mga magulang sa Panginoon at kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Lahat po ng yan na aking mga problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, naglulutas po ng mga problema at pinapagaling po ating pong mga karamdaman, mga minamahal, dahil po akin din pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil ako rin po nasubukan ko na rin po, mga minamahal, na ako na rin po namatay na noon, mga minamahal, in year 2000, mga minamahal, 2 beses po ako, mga minamahal, na dumaan, mga minamahal, sa kamatayan. Subalit, hallelujah, dahil po mga minamahal, ako po'y nanganak, mga minamahal, at sa kahabagan na malapay nung nailuwal ko po aking mahal na anak na normal. Subalit, pagkalabas po ng aking mahal na baby, mga minamahal, patuloy po ako, mga minamahal, na nag-bleeding, mga minamahal. Talagang
hindi po humihinto yung aking pagbiblading, mga minamahal, year 2000, mga minamahal, na aking anak na aking ipinanganak sa panahong yun, iyon po'y napatay po sa aking sinapupunan, mga minamahal. Subalit sa kahabagan na malapay Jesus, aking nailuwal po na ipanganak ng normal sa kahabagan na malapay Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, na patuloy po akong pagdurugo, mga minamahal, na talagang ako po'y naubusan na po ng dugo. Inabot na po, mga minamahal, ng 40-0. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Hirap na hirap po ako, mga minamahal, na huminga. At akala ko po sa panahon yun, ako na po'y mamamatay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito. Dahil po, mga minamahal, alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako po'y nawalan na po ng buhay, mga minamahal, namatay na po ako. Wala na po akong alam, mga minamahal. At aking pong mga anak, pumunta po sila dito po sa ating pastoral. Humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal. At alam niyo po, sa kahabagan naman lang pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ako'y nawalan ng buhay ng alas 9 sa gabi, mga minamahal, pagdating po ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng doktor sa akin, hindi ka na pwedeng manganak dahil manipis na ang iyong matris. Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, kung saganang akin talaga pong ayoko na rin po dahil ang namatay po aking baby, pang-12 po yun, mga minamahal. Subalit, year 2003, mga minamahal, muli po akong nabuntis, mga minamahal. At alam niyo po, grabe po, ako'y natatakot, mga minamahal, dahil takot din po akong magpalaglag. Takot din po akong patayin yung ang bata na sa aking sinapupunan, mga minamahal. Kaya sa patuloy ko pong pagdadala ng aking mahal na anak na yan, hindi ko po nasubukan na naranasan na gumalaw po yung aking mahal na anak sa aking tiyan, mga minamahal. Nandyan po na parati pong matigas, mga minamahal, yung aking tiyan at hindi po siya gumagalaw. Subalit, ako po nagpa-counsel po dito po sa kay Sister Liz noon. Sabi niya, magpa-check up ka, Sister Martha, sabi niya sa akin. Kung ano yung pinagbubuntis mo, sabi niya. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako pinagpa-ultrasound, may heartbeat po yung bata, subalit hindi po nila makita yung bata, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, kakambal po pala, mga minamahal, ang napakalaking mayuma, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ng doktor sa akin noon, manganganak ka, expected date mo December 22, sabi niya. Subalit first week ng December, magpa-admit ka na, sabi po nila, dahil hindi namin makita yung anak mo, subalit may heartbeat siya, sabi po ng doktor. Subalit hindi na po inabot ng December, mga minamahal, aking paganganak. November 16, nag-labor na po ko, mga minamahal, nandyan po muli, na ako po'y natatakot, mga minamahal. Subalit hindi po ako nawalan ng pag-asa sa ating pinakamamahal na Jesus na siya pong magpanak sa akin muli, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, praise God, nung akin na po siyang ipanganak, mga minamahal, akin sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, na sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, aking mahal na anak na yan, nailuwal ko po ng normal, mga minamahal, na siya'y buhay na Praise the Lord. buhay. Hallelujah. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan muli, mga minamahal, na ako lang naman po nag-bleeding. Alam niyo po, sabi nila, dugo, ubos ng dugo, sabi nila, talagang, sabi niya, hindi na naman siya makakahinga, sabi niya, dahil talaga po, mga minamahal, na hirap po muli akong huminga. Hindi po ako, mga minamahal, na pag huminga po ako ng malaking
kukuha po ako ng malaki na paghinga. Pakiramdam ko po'y mapatid na po aking hininga. Subalit, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, muli mo akong kabagan dahil buhay yung aking anak, kawawa po siya. Sabi ko po kung aking maiwan, sabi ko, at patawarin mo ako, mahal na Panginoon, sa lahat ng aking mga pagkukulang. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatan panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, agaw buhay na naman po ko. Panay dugo po ang kailangan nila. 12 bag na dugo na naman po na isaksak po sa akin, mga minamahal. Subalit bagamat duman na naman po ko sa kamatayan, mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Dahil po Hallelujah. mga minamahal sa kanyang kahabagan, muli po akong iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Muli akong binuhay ng mahal na Panginoon, binigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat ng mga kabutihan at kagalingan na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat. Subalit maiksi po ating mga oras sa overnight na po, mga minamahal, napakarami pa pong pagpapala. Subalit maiksi po ating oras, mga minamahal. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Glory to God na talagang tunay, na talagang magkapangyarihan at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa paghalatang panalangin ng ating ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan na po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mark Kevin Juan at sundan po ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila ay para lang po sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise Amen. the Lord. Praise the Lord. Ala ko po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati, respeto sa ating mahal na magulang, sa ating mahal na Panginoon, sa kanilang mga patuloy na mga turo at aral na ating inaalala sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magganon din po sa beloved, 10 ng beloved Almeida family. At sa inyo po mga minamahal kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Sa naunguna po dito sa San Carlos Outreach, sa inyo po mga beloved manggagawa, instrumentalist, sa ating po lahat, sa pinagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan ng ating pinamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Akin rin pong ipahayag na ako'y nagpapasalamat sa ating pinamahal pa Jesus. Ako'y mabigyan ng pagkakataon na siya'y aking mapurihan, mapasalamatan sa pagtitestimony sa oras na po. Hallelujah, praise the Lord. Taong 1994, mga minamahal, nang makakilala or dumalo ang aking nanay at tatay, sa kadahilanan din po na sila din po yung naghahanap ng peace of mind, peace of heart, pagkat wala silang kapayapaan ng puso at isipan, mga minamahal. Nandyan ang sobrang kahirapan na halos parang walang Diyos na nakikinig sa kanila, mga minamahal, sa mga panahon na yan, nung di pa po sila nakakilala. Subalit, ang Diyos ay mabuti sa atin lahat. Sa unat dalangin ng ating beloved pastor, sila din po'y inabot ng kanilang mga panalangin na sa taong 1994 na yan, mga minamahal, nagkaroon po ng sakit na anemia ang aking beloved mother, na sabi ng doktor
na yan po'y, pag yan ay napabayaan, mga minamahal, yan po'y haantong sa sakit na leukemia, mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa ating pinamahal pa Jesus na sa panahon ng kagipitan, panahon ng kawalan na ng pag-asa, mga minamahal, sila po'y naanyayahan, sila po'y dumalo sa Banal na Krusada, ang naganap na 1994 dito sa Pangasinan, sa San Carlos, mga minamahal. Sila po'y nagpatuloy hanggang sa kanila pong tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na yung time na yon nagpapantalpat na rin po ang kanilang buong katawan, mga minamahal. Subalit, magmula nung sila'y mabautismuhan, unti-unti po silang pinagaling ng ating pinamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, maraming salamat sa ating pinamahal pa Jesus dahil taglay po nila yung kalakasan at kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maalala ko din po, mga minamahal, sapagkat simula pagkabata, akay-akay na rin po kami ng aking mga kuya at kapatid sa pagdalo sa ating banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Dati-dati, mga minamahal, ni ultimo bisikleta, wala po kami, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Maging tricycle, wala din po. Sobrang hirap po kung paano dumalo, mga minamahal. Subalit, sa pagsunod, pagpapatuloy sa pagdalo, maging sa pagsunod sa pagbibigay, mga minamahal, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, kami rin po ipinagpala ng ating pinamahal pa Jesus ng mga tricycle, mga minamahal, na siyang nagagamit upang sa pagdalo sa ating banal na gawain. Kaya purihin natin pinamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aming tahanan dati, mga minamahal, na kahit nasa loob na po ng bahay, mga minamahal, yan po'y tumutulo pag malakas ang ulan, mga minamahal, at pag bumabagyo, malakas ang hangin, medyo nauuga po yung aming tahanan. Subalit, maraming salamat sa ating pinamahal pa Jesus na sa mga oras na to, mga minamahal, pinalitan po ng ating pinamahal pa Jesus ang mumunting tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya purihan natin pinamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Akin rin pong pinasalamatan sa aking buhay, mga minamahal, dahil dati-rati nung ako po'y binata pa lamang, bagaman ako po'y sinasama ng aking mahal na nanay, tatay, balit wala po ako sa pagsisiryosong paglilingkod, mga minamahal, kumbaga sumasama lamang. At papaisip ako sa mga himala kung yan ba'y totoo, sapagkat hindi man po nangyayari sa aking buhay. Subalit, hallelujah, praise the Lord, nagdaan ng mga taon na ako po'y magkaroon na po ng asawa. Hallelujah, praise the Lord. Doon na po nagsimula ang himala na ginagawa ng ating pinamahal pa Jesus sa bawat isa sa atin, sa bawat nagsisampalataya sa kanyang banal pangalan. Hallelujah, praise the Lord, sapagkat nung ako po'y magkaroon na po kami ng baby sa panganay, hallelujah, praise the Lord, yan po'y cesarean, mga minamahal, na sabi nga po ng doktor, pag cesarean, mga minamahal, ang kasunod nun, maaaring cesarean po ulit, hallelujah, praise the Lord. At maging dun sa amin, ang kapitbahay, mga minamahal, yung kanya pong anak ay 3, mga minamahal, at yun po'y cesarean lahat, mga minamahal, na kung kaya't sabi niya sa akin, nung nalaman niya ang cesarean ng panganay na aming anak, sigurado pag nagbuntis ang iyong asawa, sigurado yan, cesarean, sabi niya, may namahal. Subalit, ako po'y dinisregard ko po yun, mga minamahal, sapagkat ang Diyos na ating nakilala dito ay Diyos na hindi nakatulad ng Diyos na dating ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, dumating yung pagkakataon na nagkaroon po ako ng pangalawang anak, nagbubuntis sa aking beloved wife. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At aking naalala, mga minamahal, yung katuruan ng ating magulang sa ating pinamahal pa sa ating beloved Mama Dear, nang sabi po na hindi pa po dumarating sa atin, subalit pinasasalamatan na natin sa ating pinamahal pa Jesus dahil siya ang Diyos na nagpo-provide. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. In short, mga minamahal, hanggang sa
pagdating ng kabuanan, panganganak ng aking mahal na asawa, mga minamahal. At pangalawang yung nurse, mga minamahal, nagtanong sa akin. Sabi niya, pang ilang baby na po yung lalabas ngayon? Pangalawa po, sabi ko, mga minamahal. At sabi ng nurse na yun, sigurado cesarean yan kasi ganun, magkakasunod. Sabi niya, ganun. Ang ginawa ko po, nagpuri po ako sa labas po ng ospital. Ako pinagtiwala, patuloy nagtiwala sa ating pinamahal pa Jesus sa kanyang dakilang banal na kalooban. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang nung lumabas, mga minamahal, yun po ay normal at pinagpala po yung bata. Praise the Lord. Hallelujah. At maging, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ang aking anak ay babae at babae, magkasunod babae. At gusto ko rin naman po magkaroon ng anak na lalaki, mga minamahal. At akin pong hiniling yan sa ating pinamahal pa Jesus, kung ano siyang dakilan na banal na kalooban, siya masusunod. Hallelujah, praise the Lord. In short po, mga minamahal, ako po'y nagtiwala sa ating pinamahal pa Jesus. Nabigyan po kami ng isang anak na lalaki. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Wala pa pong, hanggang sa siya po'y nagbubuntis sa panahon na yan, mga minamahal, nang kami po'y magpa-ultrasound sa 4 na buwan sa kanyang tiyan. Hindi pa man po namin nalalaman, subalit pinasasalamatan ko na akin na pong tinatanggap sapagkat yan po ang katuruan ng ating beloved assistant pastor, beloved Pastor Willie Estrada Meda. Hallelujah, praise the Lord, na tayo magtiwala ng buong pagtitiwala sapagkat ang Diyos na ating nakilala ay Diyos na totoong Diyos. Amen, praise the Lord. In short po, hanggang sa lumabas po yung ultrasound, mga minamahal, at yun po'y isang lalaki, hallelujah, praise the Lord, kaya pinasalamatan sa ating minamahal pa Jesus. At ito na naman yung sa panganganak, mga minamahal, sapagkat hindi pa po kami exempted sa normal na panganganak, mga minamahal. Ayun na naman, mga minamahal, nagtiwala po ako lubusan sa ating minamahal pa Jesus, na sabi ko na kung paano mo ibinigay yung mga bagay na mahirap sa ibang tao. Akin rin pong ikiklaim ulit yan, mga malapay noon, sa panganganak na aking mahal na asawa na maging normal. In short po, hanggang sa kanyang panganganak muli, mga minamahal, ganun na naman po ang aking ginawa. Patuloy na nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Ginawa ang mga katuruan na sinasabi na ating parents in the Lord. Hallelujah, hanggang sa kanya, siya po'y nanganak na naman po ng normal, mga minamahal, isang malusog na bata. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin pinamahal pa Jesus. Aking pinasasalamatan ang pagbago sa aking buhay. Dati na ako po'y nawalay sa paglilingkod, mga minamahal. Ako po'y nawala ng landas. Ako po'y umiinom na po ng alak. Ako po'y naninigarilyo. Paggawa po ng mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa ating pinamahal pa Jesus. Barkada, mga minamahal, na mas mahal ko po yung barkada ko kaysa sa aking mga kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ako po'y binagong lubusan na ating pinamahal pa Jesus sa pag-inom at pagninigaril na yan. Nang sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay tuloy yan pong inalis na ating pinamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At maging sa kalakasan, hallelujah, praise the Lord, na binibigyan na ating pinamahal pa Jesus, mga dakilang pag-iingat sapagkat ako po'y isang food delivery sa Dakong Bagyo, mga minamahal. Nandyan po yung maraming disgrasya sa kaliwat kanan, malalaking sasakyan, subalit napakabuti na ating pinamahal pa Jesus. Kaliwat kanan, disgrasya, subalit nandyan ang pag-iingat niya sa bawat isa sa atin, na sa pagbawat sambit ng katagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, na nandyan ang kanyang pag-iingat sa bawat isa sa atin. Hallelujah, praise the Lord. At kaya aking pinasalamatan ang lahat-lahat po ng mga pagpalang material, pinansyal, sa maging sa spiritual, lalo't higit sa spiritual. Kaya hanggat dito na lang po sapagkat short po ang ating oras. Ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay para lang sa ating pinamahal Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mark Kevin Juan sa kanyang buhay at pinagpalang
patotoo mga minamahal. Totoo yun mga minamahal na napakahalaga na tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. Whatever the consequences, mga bagay na mangyayari o pangyayari sa ating buhay, napakahalaga ang tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos, ating napakinggan kung paano ang kanyang beloved wife na talagang nandyan ang mga discouragement, ngunit siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay sa bawat isa, napakahalaga na tayo din po ay magtiwala. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wilder Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aralan ang ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers at sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, itong election lang mga minamahal, ang inyong bang lingkod na pag-utusan na magbukas ng kantin mga minamahal. Doon sa may kantin namin sa school, malapit yung mga pila. So lahat ng usap-usapan mga minamahal, naririnig ko mga minamahal. Doon ko naalala mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung usapan nila mga minamahal dumarating sa punto na halos nagkakagulo na sila or may mag-aaway na dumating na yung punto na yung isang sister mga minamahal ay grabe na siyang magsalita. Naalala ko doon mga minamahal ang inyong abang lingkod na ganun-ganun din mga minamahal na talagang inyong abang lingkod talagang napakasama ng ugali ko mga minamahal na kapag may sinabi yung kausap ko, hindi po pwedeng dapat mas magaling ako mga minamahal, dapat mas okay yung sasabihin ko na once na pumalag ka, hindi po pwedeng kaya mo ako. Ganun mga minamahal ang inyong abang likod, napakasama ng ugali ko mga minamahal. Kaya nung time na narinig ko yung usapan nilang yun, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay dahil yung pag-uugaling yun mga minamahal talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. At labis-labis ko na ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa panahon natin ngayon, maraming problema ang nasa paligid. Pero ang inyong mga likod that time noon, mga minamahal, talagang hirap ko din makuha yung pagtulog mga minamahal. Pero sa panahon ngayon na muli akong kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makabalik sa kanyang buwan na loobasan mga minamahal. Talagang grabe ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong sa pagtulog lang mga minamahal. Talagang grabe. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang inyong likod ay kinahabagan na muling makawalik sa kanyang buwan na loobasan bilang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang dito sa ating lugar ay talagang natapos ng mapayapa ang naganap na halalan. At lahat ay masaya. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dyan na po natapos ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nais po natin makapakinig pa ng mga talagang himala ng ating dakilang Diyos, tayo ay dumalo sa araw ng Friday overnight prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah!
Mga minamahal, dumalangin po tayo, magkaisa tayo, mga minamahal. Suling papuring awit ng ating minamahal, beloved finest generation ba? Magsisi ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Kailangan natin ang banal ng Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magkaroon ng halaga ang panambahan natin sa dakilang araw na ito, mga minamahal. Magsisi ang bawat isa. Dumalangin tayo, mga minamahal. Hingin natin ang hapag na manapanon sa kanyang pagkilos sa ating kaligtaan. Nakila namin kamang banal, narito mo kami nagpapakumbaba sa iyong banal na pan. Dumudulot sa trono na iyong biyaya sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan. Abutin mo na mapagpalang mo kami at bawat isa sa amin. Ang tangi namin kaya man ang kagalak at kalakasan yung banal na Espiritu, mga ating malapit. Kapag ito kami, huwag mo na matindan namin mga magkukulang pagkakasalang hindi kami at inisip mo at magkamadaling, mahal na Panginoon. Iniibig mo namin ang kaligtasan na karisumagitan mo sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, kumilos kang punta inam sa pagkalatahan ng panalangin ng aming pinunurumang Pastor Melista Dalmina sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. You're the one who has made my destiny. You have set my life. You're the You're the one who has made my destiny. You have set my life free. You're the one who has made my soul to love you more than me. And I will worship you.
you, my King, 'cause you are the one that I adore, and I will worship you, my Lord. I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore, and I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore, and I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one whom I adore. And I will worship you, my Lord. I will worship you. Thank you, Jesus. My King, 'cause you are the one whom I adore. And I will worship you, and I will worship you, my King, 'cause you are the one whom I adore. And I will worship you, my King, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore, and I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Sinasamba kita, Jesus, pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Sinasamba kita, Jesus, pinupuri kita,
ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang dakilang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sumasa ating mga minamahal. Ang pagkilos na mainam sa ating kalagnan at tanda ito, mga minamahal na nalalapit na po ng pagbabarak ng maklapin. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ulitin po natin, mga minamahal. Kinalulukdan ng mahal na Panginoon ang pagsamba natin sa dakilang araw na ito. Muli magsumabog tayo, mga minamahal. Binibigay ng lahat ang ating pinakamamahal na And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one love to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Your gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one love to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say. Your gratitude in my heart has to express. And I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, glory, glory to God. Hallelujah po rin ang ating naging Diyos sa buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord!
Amen. Praise the, isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah. Dahil na napakabilis po ng oras. Hallelujah. Ngunit bagong lahat mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po. Mga minamahal. Hallelujah. Sa mga turo at pangaral sa pag-alala, mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor. Walter Sada Almeida. Ganon din po mga minamahal. Pagbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant pastor Lina si Almeida at ang hindi po minamahal sa Almeida family, sa ating mga beloved children, grandchildren, mga minamahal sa mga manugang, mga minamahal at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hindi po sana nangasiwa sa lugar na ito, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap mga minamahal. Hallelujah sa tuwing mga minamahal. Hallelujah ang banal na espiritu. Mga minamahal. Hallelujah yung kapuspusan na tinatawag yung napakatamis at banal na presensya mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah yan po mga minamahal ay ating nadarama mga minamahal. Sino lamang mga minamahal ang nakakadarama mga minamahal? Bagkus tayong lahat na tinawag sa buong katotohanan at pinagkalooban, maminamal ng pangunawa, maminamal at tunay na pag-ibig na nadarama, maminamal sa pagmamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po na natin, maminamal ang ating dakilang Diyos, maminamahal. Hallelujah, purihin po ang ating dakilang Diyos, maminamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, bago po sa maminamahal. Hallelujah, pagpaliwanag, maminamal, kumunoy nagpapabot, maminamal ng pasasalamat, maminamal sa ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal. Hallelujah, dahil po minamahal. Hallelujah, nakahabol po kami, maminamahal. Hallelujah, na aking beloved wife, mga minamahal, galing po mga minamahal ng Manila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, grabe, mga minamahal. Hallelujah, na galing po kami, hinatid po mga minamahal ang ating beloved ordained preacher, pati sampunang kasama mga minamahal, hallelujah, upang pumunta po mga minamahal ng Kulyon, Palawan, para po sa ating anniversary, mga minamahal, doon, mga minamahal, hallelujah, itong 24 and 25, mga minamahal, hallelujah, subalit mga minamahal, bago ko po ipagpatuloy, basahin ko muna ang talatang ito, mga minamahal. Sabi sa Marcos, maminamal ang kabanata po 16 at ang talata po ay 15. At sinabi niya sa kanila, magsiyan kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ibanghilyo sa lahat ng kinapal. At nang nakukunawa, magsabing praise the Lord. Sabi, maminamal, hallelujah tayo, maminamahal, hallelujah na tinuruan ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, upang ipamalakaya, mga minamahal, ang mabubuting balita, mga minamahal, upang mga minamahal, kung ating babasahin, himay-himayin, mga minamahal sa Malakias 3:10, mga minamahal, upang magkaroon, mga minamahal, ng pagkain, mga minamahal, sa aking bahay, sabi ng mahal na Panginoon. Hallelujah na dito, mga minamahal, hallelujah sa pagpunta po, mga minamahal, natin beloved ordained preacher sa dago po ng Palawan, Kulyon, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumating po kami doon, mga minamahal, hallelujah, ang aga-aga po namin, mga minamahal, dahil umalis po kami, kung hindi ako nagkakamali dito, mag-11 na po, mga minamahal, ng hating gabi ng Martes, mga minamahal, pagdating namin doon, mga minamahal, eksakto, magliliwanag na po, mga minamahal, maliwanag na, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sa hindi inaasahan, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, ang sakripisyo, mga minamahal, ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, dahil po doon, mga minamahal, hallelujah, sa sasakyan, mga minamahal, hallelujah, na kukuhanan pa ng papel para isakay po sa barko, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakikinig, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Grabing init, mga minamahal. Hallelujah, nandoon, mga minamahal, hallelujah, yung aming ibang kasama, mga minamahal, dahil dalawang sasakyan po kami, mga minamahal. Hallelujah, nandoon po sila sa gate, mga minamahal. Walang tulog, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, subalit kami na nakasakay doon sa van, mga minamahal, nakapasok po kami, hallelujah, kasama po nung sasakyan, mga minamahal, na dadalhin po nila sa dagpon ang Kulyon, Palawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, maproseso pagdating pala doon, mga minamahal, grabe, mahigpit pala, mga minamahal. Hallelujah, hindi inaasahan ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, habang kami nasa ban, mga minamahal, ating beloved ordained preacher, mga minamahal, pupunta doon, pupunta dito, pupunta doon, pupunta dito. Hindi lamang 1 oras, hindi lamang 2 oras na ganun, mga minamahal.
pinapawisan ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, sa aking binasa, mga minamahal, sa Marcos, mga minamahal, hallelujah, na inuutusan tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilan Diyos, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, hallelujah, na yamang tayong lahat, mga minamahal, na nagsasakripisyo, nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, na dito, mga minamahal, hallelujah, pagdating po doon, mga minamahal, hallelujah, ipapangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, magkakaroon ng hayo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sabi ng ating beloved ordained preacher, hindi ko ini-speak ang gastos, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng beloved ordained preacher sa amin, mga minamahal, hallelujah, ang aking binayaran umabot ng 79,000. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Wala pa doon yung pinambili ng sasakyan, mga minamahal, para po i-donate doon, mga minamahal, sa, hallelujah, sa ating church na, hallelujah, hinawakan po, mga minamahal, natin beloved ordained preacher. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, basahin ko, mga minamahal, hallelujah, ang Malakias 3:10. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Sabi ng mahal na Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Upang magkaroon daw, mga minamahal, ng pagkain, mga minamahal, hindi po sa literal na pagkain, mga minamahal, kundi, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay lumago na ng lumago, mga minamahal, ipangaral, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang pagkukrusade, mga minamahal, hindi po yan basta-bastang gastos-gastos lang. Mga minamahal, libo, daang libo ang gagastusin dyan, mga minamahal. Lahat mga kakunawa, magsabing, praise the Lord. Sabi, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. At sino ang gagamitin, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng ito, mga minamahal, ang pagbibigay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, yamang tinawag tayo sa buong katotohanan at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Sinong nakalaya? Tayo po yun, mga minamahal. At anong sabi ng mga Panginoon, kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Sa pagdaan, mga minamahal, hallelujah, mayroon din po akong narinig, mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing nagkakaroon ng krusada, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, maging ang mga nangangasiwa, mga minamahal, ang mga worker, mga minamahal, hindi yan pauhuli sa pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Na hindi yung mga minamahal, kung sino yung nakikita natin, hallelujah, pinagpalang lubusan ng ating dakilan Diyos, hindi siya lamang ang gamitin, mga minamahal, kundi tayong lahat, mga minamahal na membro. Walang sinabi sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, na yung pinagpala lang, mga minamahal, hallelujah, ang magbibigay, mga minamahal, kundi ang inuutusan sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, na dalhin natin tayong lahat po yun, mga minamahal. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dahil po, mga minamahal, sa bawat pinagkakaloob natin, mga minamahal, kapag may isang kaluluwa lamang, mga minamahal, na mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, grabing anghel ang laksa-laksa ang nagkakatuwaan sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi natin yan maitumbas, mga minamahal, kahit nagbigay tayo ng milyon-milyon, kahit bilyon pa, trilyon, mga minamahal, hallelujah, yamang nakilala natin ang katotohanan, hindi matutumbasan yan kahit ipunin natin ang kayamanan dito sa mundong ito. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, dahil, mga minamahal, hallelujah, hindi kayang tumbasan, mga minamahal, ng paglakip ng gawa, mga minamahal, hallelujah, ang ipinangako ng ating dakilan Diyos sa atin, mga minamahal, na tayo ay magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilan Diyos. Lahat na nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Dahil tandaan natin, mga minamahal, sa bawat gawa natin, mga minamahal, apat po yan, pagpapalang physical, material, financial, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, yung pang-apat, ang pagpapalang espiritual, ang ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Grabe po, mga minamahal, ang gastusin, mga minamahal, kaya magkaisa po tayo, mga minamahal, dahil sino pa ang gagamitin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po yung kakilala natin, kaibigan natin, nanay natin, mga minamahal, hallelujah, ano man, mga minamahal, hallelujah, na ating kakilala na mayaman, mga minamahal, bagkos tayong lahat, mga minamahal, ay sama-sama, mga minamahal, hallelujah, upang, mga minamahal, hallelujah, sa pagbalik ng ating dakilang Diyos na buhay, minamahal, tayong lahat na ginamit sa pagbahagi ng pagbibigay, mga minamahal, kalakip tayo, kasama po tayo doon sa mga matatawag na kaluluwa. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga hindi po pagtatagal, mga minamahal, yung 20%, mga minamahal, hallelujah po, mga minamahal, ay napakaliit, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, sa mga nagtagal na, mga minamahal, hindi na nagkukontento ng 20, hallelujah, nagbibigyan na ng 30%, 40%, 50%, mga minamahal, kapag tayo ay kumita ng isang 100,000 o 10,000, mga minamahal, example natin, mga minamahal, hallelujah, sa isang araw, mga minamahal, yung 20% dyan, mga minamahal, hallelujah, 10,000 times
2, mga minamahal, point 2, mga minamahal, matatanggal po niya yung 2,000, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, dahil pag binawasan natin ang 2,000, yung 10,000, 8,000 pang natira, mas malaki pa, mga minamahal, ang naiwan sa atin, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, sa panukat ng ating sukat, mga minamahal, kung gano'ng kalaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, huwag makontento sa 20%, mga minamahal, bagpos dagdagan natin, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa buhay na Diyos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, haliluya, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, haliluya, ang mananalangin, mga minamahal, haliluya, haliluya, pang pagpalain po, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, narito ang ating beloved elder, beloved brother Saldi D. Guzman. Amen. Praise the Lord.
Lord. Puri po nga rin nagkilan Diyos. God bless you po. Sa ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po, mga minamahal. Ang magbalik po, mga minamahal, na hindi mabilang po na pagpapala ayon sa pangako ng ating buhay na Diyos. Puri po, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah, tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Bilang pagbibigay galag, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na dadalhin po, mga minamahal. Hallelujah, ng ating mga aral, mga minamahal, sa ating beloved Elder, beloved Deo Rodriguez. Amen. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos ng pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Kami po nagpapasalamat o Diyos, hallelujah, sa gintong pagkakataon ng pinagkalob sa amin upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Salamat sa iyong pag-iingat sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, na pinarating na malulhati sa gawain, mahal na Panginoon. Hallelujah, maging sa iyong pag-provide mga pamasahe, mahal na Panginoon, sa hallelujah, hallelujah, tagumpay na gawain sa pag-awitan, mga joyful, mga solemn songs, sa mga buhay na patotoo. Sa pagpapala ng anak na walang sapat na silid na kalalagyan, patuloy yung pinagkakaloob, mahal na Panginoon, at maging sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, o Diyos, maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, at mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat, o Diyos, hallelujah, sa mga pagpapalang yan, o Diyos, at kami po'y dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral na yung banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago pang lahat, o Diyos, kami po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasupon, sa mga kainaan. Sa mga nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, o Diyos, patawarin niyo po kami. Kami hugasan niyo po ng inyong banal dugo ng umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, at lalo na po ang iyong banlingkod, mahal na Panginoon, yung gamitin ng aking mga labi. Ikaw maglagay ng salita, mahal na Panginoon. Kahabagan mo yung banlingkod, ako'y basahal lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Radal, by the hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, and beliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, pagluhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating inaalala ang mga turo't aral, hallelujah, ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida at ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa beloved children ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah, sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. Ako rin po'y bumabati, mga mahal, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din sa inyong minamahal, beloved brethren, hallelujah. Hallelujah, maging sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. At ito po minamahal, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon man po, hallelujah, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tunay na tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Ang inyong pagparito ay hindi po ito disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, kayo idinako ng Diyos dito sa gawain ito dahil iniibig kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po minamahal, atin na pong ilabas yung ating mga Biblia, ating mga kwaderno, yung ating mga notebook na pwede natin paglistahan, minamahal. And praise the Lord. At tayo po mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating po pag-aaralan ng mahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
ating pag-aaralan po minamahal, pamamagitan natin na ang pananampalataya. Tunay po na napakahalaga ang pananampalataya sa buhay ng isang Kristiyano. At maraming beses na ito ang ating tinatahak. Maraming beses na ating napapasadahan ito, minamahal. Ngunit talagang kinakailangan sa Kristiyano talagang maipaalala kung paano manampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos. Lalo na po, minamahal, sa mga Kristiyano na medyo napapabayaan, na hindi namamalayan sa patuloy na paglilingkod, minamahal, na hindi na-exercise ang pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Huwag magalit ang ilan sa ating minamahal, sapagkat ito'y katotohanan, minamahal. Sapagkat kung hindi sinsana, hindi na magpapaalala ang ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos mismo ang nagtanong, minamahal, ng salitang ito, minamahal. Kaya ating patuloy na pinapaalala ang mga salitang ito, lalo na ang pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Sapagkat ito'y tanong nga ng ating pinakamamahal Panginoon, ating pong basahin, mahal na kapatid, ating beloved Bible reader po, praise the Lord, dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 18, ang talata po ay 8. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Lucas, ang kabanata po ay 18, at ang talata po ay 8, ito pong sinasabi. Sinasabi ko sa inyo, na sila'y madaling igaganti niya, gayo may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ito ang tanong minamahal, hallelujah, na pagbalik kaya ng anak ng tao, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lupa, makasumpong pa kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Grabe mga pinagpala ng mga anak ng Diyos. Grabe mga, nandun minamahal ang mga dakilang himala na pinakita sa lahat ng anak ng Diyos. Nandun minamahal na talagang kahalintulad natin minamahal. Hindi na natin po babasahin yung mga bersikulo sapagkat napakahaba. Yung kagaya na lamang po ng isang babae na for 12 years na inaagasan nito minamahal. Nandun na talagang naubos na lahat ang kanyang kayamanan. Lahat ito'y nagastos na niya. Lahat na pwede niyang ibenta na niya. Naubos ang lahat-lahat sa kanya. Ngunit nung kanyang mabalitaan na may nagsabi sa kanya na pumunta ka doon, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagpapagaling. Merong doon Diyos na buhay. Hallelujah. At siya'y nanampalataya at nagtiwala. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, no choice siya minamahal. Kaya talagang marinigan niya na ganun balita, talagang pupunta siya minamahal. At siyempre, lalo na sa kanya minamahal, talagang nababalitaan niya to sa maraming tao. At tunay, nung kanya siya patuloy minamahal, hallelujah, na talagang nandun minamahal na talagang nung siya pumunta minamahal, hallelujah, talagang nandun nagtiwala minamahal. Kaya napakahalagang bagay minamahal na tayo na manampalataya at nagtitiwala sa dakilang Diyos. Dahil minamahal, nung kanyang mahawakan yung laylayan ng damit ng pinakamamahal Panginoon, dahil sinabi niya mismo sa kanyang sarili, mahawakan ko ang laylayan ng damit ng mahal na Panginoon, gagaling ako. At tunay nga minamahal, nung kanyang mahawakan minamahal, ay talagang karakaraka, gumaling siya minamahal. At nando minamahal, nagulat ang mahal na Panginoon. Nando minamahal, sinong humipo sa akin? Yung mga disipulo minamahal, nagulat sa kanya. Nagtatanong ka kung sinong humipo sa iyo, samantalang sinisiksik ka ng tao. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, nagulat ang mahal na Panginoon, naramdaman niya na may humipo sa laylayan ng kanyang damit, sapagkat may lumabas sa kanyang kapangyarihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So napakalinaw and mahal, hallelujah, sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kapag tayo buong nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos ay kusang bababa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw yan, minamahal. Sa bersikulong ito, minamahal, hallelujah. Na kapag tayo patuloy na nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, hallelujah, nandun minamahal ang talagang grabing pagtitiwala, minamahal sa ating dakilang Diyos, talagang nandun yung grabing pagpapala, minamahal. At tunay minamahal, ganito rin minamahal, dito po sa, hindi po yata nakasulat ito mga mga kapatid, pero pasuhin na lang po.
Dito sa Mateo 13, ang talata po ay 58 yata to. 57, 58 kapatid. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 57 hanggang 58 po. 57 hanggang 58. Ito po sinasabi. At siya'y kinatisuran nila, datapwat, sinabi sa kanila ni Jesus, walang propeta na di may kapurihan liban sa kanyang sariling lupain at sa kanyang sariling bahay. At siya'y hindi gumawa roon ng maraming makapangyarihang gawa dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin pinamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya gumawa ng himala dahil sa kawalan ng pananampalataya. So talagang napaka-importante minamahal, bagamat andun yung pag-ibig, na talagang higit sa lahat, at sasamahan talaga ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang siya nga pong hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tingnan natin minamahal kung hindi raw nanampalataya, at kung walang himala minamahal na mangyayari. Kaya gano'n na lamang kahalaga minamahal ang pananampalataya minamahal. Hallelujah. Ganon na rin lamang minamahal, hallelujah. Nandun ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang ako na lamang po magbasa, mahal na kapatid, upang talagang sabi nga po minamahal dito sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 17, ang talata po ay 7 at 8, mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon, at ang Panginoon ay ang pag-asa ay ng Panginoon. Sapagkat siya ay nagiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig sa tabi ng tubig at naguugat sa tabi ng ilog at hindi matatakot kapag ang init ay dumating, kundi ang kanyang dahon ay magiging sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagtuyo at maglilikat man ang pagbubunga. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nato minamahal, mapalad daw talaga minamahal ang taong tumitiwala sa Panginoon. Tignan natin dito minamahal, kahit sa grabing pagsubok daw minamahal. Para daw siyang isang punong kahoy minamahal. Hallelujah, na talagang nag-ugat sa siping ng tubig. Na talagang dumating man ang tag-araw minamahal. Hallelujah. Nandun minamahal talagang mananatiling magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Parang ganun daw, dapat ang Kristiyano minamahal, na patuloy nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat dumating yung mga grabing pagsubok, kahit anuman, dahil buong buo ang kanyang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagtitiwala sa pinakamamahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tunay po, minamahal, hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, dito po minamahal sa aklat ng dito sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 11, ang talata po ay 6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya nagsisihanap. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun minamahal, kinakailangan minamahal talagang, hallelujah, talagang magbigay, magtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon, hindi raw kalugod-lugod minamahal ang isang tao na walang pananampalataya. Dapat talaga manampalataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Talagang kung ang isang tao ay talagang unti-unting pinawawala ang pananampalataya. At sabi rin minamahal, dito sa may aklat ng Jeremias, amen, praise the Lord. Ganito ang Jeremias 17:5, ganito bang sinasabi? Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humiwalay sa Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw ito na sumpain daw ang tao na tumiwala sa kanyang sarili, sa tao minamahal, dahil nagtiwala sa kanyang bisig minamahal at napalayo na ang kanyang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang ayaw ng Diyos minamahal, hallelujah. Kagaya na lamang po ng mga Israelita minamahal, hallelujah, sa kanilang patuloy ng paglalakbay. Sa kanilang patuloy paglalakbay, minamahal, talagang nandun nahuhulog lagi ang mana sa langit upang kanilang makain. At nandun ang karne ng pugo, hallelujah, na talagang nagsisilbing karne nila, minamahal.
Ngunit nung sila'y makatawid na minamahal sa ilog ng Jordan minamahal, hallelujah, doon sa dagat na yun, yung Jordan minamahal, hallelujah, nung sila'y makatawid na. At nung kanilang makita minamahal, ang lupa minamahal, mataba ang lupa. Nakita nila, grabe naman tong lupang ito, grabe. At sinubukan nilang magtanim minamahal, at sila nagtanim. Magmula noon minamahal, ang mana na nahulog mula sa langit ay tumigil. Kaya isang mahirap na bagay minamahal kapag ka ang tao ay nagtiwala na sa kanyang sarili, mawawala minamahal. Mawawala ang pagpapala ng Diyos. Kaya sabi nga, tama nga lagi ang sabi ng banal na kasulatan na talagang sumpay ng tao na tumitiwala sa tao. Ngunit ang gustong-gusto lagi ng dakilang Diyos, kung ating balibalik tariman ng banal na kasulatan, ang ating dakilang Diyos ay nagpupumilit na tayo manampalataya at magtiwala sa Kanya, minamahal. Gusto ng Diyos, minamahal, talagang ibigay sa atin ang pinaka-the best. Huwag tayo magtiwala sa ating mga sarili, minamahal. At tunay naman, marami na nakasubok sa atin, minamahal, hallelujah. Na talagang nandun, minamahal, hallelujah. Na talagang patuloy na nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Bagamat sa bingit na ng kamatayan, hallelujah, at siguradong alam natin na tayo mamamatay na. Ngunit nandun nagtiwala sa dakilang Diyos, mamatay, mabuhay kay Kristo ay pakinabang. Hallelujah. Palagpagan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam ko na marami sa atin nakasubok na ng mga bagay na ganyan. At ganyan tunay na napakabuti ang ating dakilang Diyos. Kung kailan ka magtitiwala ng buong buhay mo. Ang pananampalataya ba at pagtitiwala ba ay nang dahil lamang sa mga pangangailangang material? Mahal na Panginoon, naniniwala ako na puprovidean mo ko ng ganito. Mahal na Panginoon, naniniwala ako na pagpapalain mo ako ng mga material na to. Kumusta ang ating buhay? Kaya ba nating ipagtiwala sa Diyos? Ganon pa man, mahal, ang hinahanap ng pinakamamahal na Panginoon, yung ating itiwala, yung ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay parating hinahanap ng dakilang Diyos, hallelujah, na talagang tayo'y magtiwala sa Kanya, minamahal. At tunay, minamahal, minsan, dahil gaya rin natin dati, minamahal, nandun, minamahal, talagang makaramdam tayo ng grabing hilo, atake, talagang tayo natatakot. Grabing nginig natin, talagang minsan pinanghihinaan tayo ng pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Minsan napapatakbo na lang naman tayo sa ospital, minamahal. Ngunit ang totoo niyan, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, wala namang magagawa. Dahil ang Diyos ang may akda ng buhay. Siya ang may karapatang kumuha. Siya may karapatang magbigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gaano man karami ang iyong pera, ikaw man ang pinakamayaman sa mundong ito. Sa iyo na ang lahat. Sa iyo na pati mga pinakamagaling na doktor. Kung kukunin ng Diyos ang buhay mo, wala kang magagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kung patuloy kang magtitiwala sa dakilang Diyos, hallelujah, bagamat na ikaw, kung tignan ordinaryong Kristiyano, kung magtiwala ka at ipinagtitiwala mo ang buong buhay mo na iyong sinasabi, Panginoon, ikaw ang na ang bahala sa akin. Salamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Pinagpala kang lubos, kapatid. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tingnan natin, minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan. Kung sa ating grabing pag-aalala sa mga bagay-bagay, kaya it's high time to check sa ating mga panampalataya at pagtitiwala. Ito ang hinahanap ng dakilang Diyos. Kung tama pa ba ang ating panampalataya at pagtitiwala, samantalang tayo nakakilala sa dakilang Diyos, grabe, minamahal. Ang totoo niyan, nung una tayo makakilala, wala pa tayong pananampalataya. Ako na lang, sasabihin ko na lamang sa aking sarili. Una at higit sa lahat, nakita ko ang mga himala, nandun minamahal, ngunit talagang naging sunod-sunod ako dahil wala na akong mapuntahan. Wala na akong kakayahan, wala na akong pera, wala na akong mapuntahan. Ang sakit ko, grabe. No choice ako. Ngunit napakabuti ng Diyos. Dahil pinagaling ako. Hallelujah. Sa butas-butas kong bituka. Hallelujah. Maging ang buo kong pamilya. Pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy na paglilingkod, manimahal,
na akala ko ganun-ganun lang, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, hanggang sa dumating nga po, minamahal, nagkaroon ako ng karamdaman. Nandun minamahal na ako'y natake sa puso, sabay pa ng high blood, na hindi ako makahinga. At tunay minamahal, nandun minamahal, hallelujah, hanggang sa ako'y nagkaroon ng maintenance dahil grabe ng doktor, mamamatay kapag di ko uminom. Uminom ako minamahal. Hanggang sa dumating nga po, nagulat ako sa aking sarili dahil sabi ko, bakit ganito? Umiinom ako ng maintenance na ito, samantalang noon, putas-putas ang bituka ko, pinagalingan ko ng pinakamamahal na Panginoon. Tinapok ko yung mga gamot ko, minamahal. That was 4 years ago. Minamahal, inatake ako, minamahal. At yung atake kong yung minamahal, itim na po ang aking kukodilaw na ang talagang sa akin mismong pakiramdam, alam kong mamamatay na ako. Dahil unti-unti nang para nahuhugot ang aking hininga. Ngunit ang sinabi ko sa pinakamamahal, sabi ng labons ko, itakbo ka namin sa ospital. Sabi ko, hindi. Bahala, mahal na Panginoon. Buhay ang pinakamamahal na Panginoon. Bagkos, ako'y nagpasalamat sa Diyos. Mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong kabutihan. Na ako'y pinubos mo pinagpala, O Diyos. Ngunit kung ito na ang oras ko, salamat, mahal na Panginoon. Ngunit kung dadagdag pa, salamat, mahal na Panginoon. Basta ang kalooban mo ay siya masusunod, mahal na Panginoon. That was 4 years ago, mahigit 4 years ago na po minamahal. At hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang iyong lingkod, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Mag-agaw man ang buhay mo mahal, itiwala mo sa Diyos. Huwag kang matakot. Mga minamahal, tandaan natin, ang ating Diyos ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Ang ating Diyos ay dakilang manggagamot, minamahal. Basahin natin, minamahal, dito sa banal na kasulatan, minamahal. Kahit anong grabing pag-aalala natin, minamahal, magpagamot ka, gamitin mo na lahat ng doktor, pumunta ka ng Amerika para magpagamot. Wala kang magagawa, minamahal, dahil ang Diyos ang mayakda ng buhay. Ating basahin, minamahal, dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 27. Amen, praise the Lord. Mahal na kapatid. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata po 6, at ang talata po ay 27. Amen. Ito pong sinasabi, at alin sa inyo ang isang pagkabalisa ay makapagdarag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating basahin na lamang po sa ating mga tahanan, mahal, yung Mateo 6:25 hanggang 34. Nandyan ang grabing pupumilit ng Diyos na tayo magtiwala sa Kanyang minamahal. Hindi niya tayo ginawang robot. Ngunit ang nais ng Diyos, magkaroon ka at ako ng buong-buong pagtitiwala sa Kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pag nagkaroon ka ng buong-buong tiwala sa Diyos at kaya mong itiwala ang buhay mo sa Diyos, makikita mo ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Malinaw ang sinabi ng banal na kasulatan sa Mateo 6:27. Hallelujah. Nandun, minamahal, hindi raw sa ating mga pag-aalala, hindi tayo makakadagdag kahit isang siko ng ating buhay. Ang Diyos ang may akda ng lahat ng buhay ng tao. Lahat ng nabubuhay sa buong daigdig na ito, ang Diyos ang may hawak. At siya rin na may karapatang kumuha nito, minamahal. Kaya, kanino ka magtitiwala? Kaya sa hapong ito, minamahal, ating check talaga ang ating panampalataya dahil ito ang hinahanap ng dakilang Diyos sa ating pambungad na bersikulo, minamahal. Hindi ito nangangahulugan na nagpapabaya tayo sa ating sarili. Dahil sabi na ingatan daw yung ating sarili. Ngunit talagang pag ikay itiniwala mo ang sarili mo sa Diyos, ikaw nga ang tunay na nag-iingat sa iyong sarili. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, hindi natin kayang ingatan ang ating mga sarili. Lahat ng kayang mag-ingat sa sarili, magsabing praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin, minamahal, dulas nga lang sa banyo, hindi natin mabantayan. Maraming namamatay na nadudulas lamang sa banyo. Konting aksidente, maraming minamahal. At sa mga daan, grabing disgrasya, minamahal. Yan ay nagpapatunay, minamahal, na di natin kayang ingatan ang ating sarili.
Kumakain na nga lamang ang tao. Minamahal, namamatay pa. Nabubulunan, hindi makahinga. Natutulog na lamang, minamahal. Namamatay pa ang tao. So yan ay napakalinaw, minamahal, na hindi kayang ingatan ng tao ang kanyang sarili. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, mapalad ang tao na tumitiwala sa Diyos. Kaya kumusta na ngayon, kapatid? Ito'y hindi tayo nagtuturuan, hindi tayo nagsasabihan, hindi ito kantsawan, mahal na kapatid. Ito'y panahon upang ating i-check na mahal. Sayang lang yung mga minamahal, yung kagaya na pinapangaral ng ating mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na patuloy na nangangaral ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Pagtiwala daw ng 100%, wag 99%. Kagaya nung sinabi doon sa mga talipahulos-hulos sa mga kasamang 12 prayer warriors, na talagang hindi pwedeng 99% ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Dapat 100 talaga. Kung hindi, mamamatay ka rito. At tunay naman, manmahal, lions din ang kanilang pinuntahan, manmahal. Talagang lalapain sila doon, manmahal, at siguradong hindi sila mabubuhay. Ngunit talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, manmahal, na kailanman hindi nagpapabaya sa atin. Dahil sa totoo lang, hindi tayo dinala ng Diyos dito sa gawain ito para mamatay lang. Dinala tayo ng Diyos sa gawain ito upang pagpalain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, tayo mga anak ng Diyos. Tayo binigyan ng kapangyarihan, minamahal. I-exercise natin yung ating kapangyarihan. Ang ating Ama sa langit, makapangyarihan sa lahat. At tayo binigyan ng kapangyarihan upang yurakan ng lahat ng gawa ng kaaway, ng mga alakdan, mga serpente, minamahal. Yung mga problema, mga karamdaman, hallelujah. Yan ay kayang-kayang yurakan ng mga anak ng Diyos. Magtiwala lamang sa pinakamamahal na Panginoon. Huwag magtiwala, minamahal, sa sarili. Laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, na biling ng man of God, na 3 times a week, hallelujah, lagi magpuri sa bahay. Talagang pagsumikap, minamahal. Lalo na po itong ating pagdalo, minamahal, dahil dito tayo unti-unting nililinis na pinakamamahal na Panginoon. Yung ating karumihan patuloy na nagagawa, minamahal, dito tayo nililinis, minamahal, dito tayo piniperfecto ng dakilang Diyos. Upang sa pagtunog ng trompeta, sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakalinaw po, minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan. Hallelujah. Nandun, minamahal, na talagang wag daw talaga matakot. Hallelujah. Na mawalan ng buhay. Kasi ang nangyayari, minamahal, talagang ito ang mahirap, minamahal. Minsan grabe ang pag-aalala natin kapag tayo sinumpong ng karamdaman. Kaya ang Kristiyano natatakot talagang, lalo na pag naghahabol hininga, na hindi na makahinga, talagang, lalo na kung nahikayat ng mga labons, talagang diretso sa paggamutan. Minsan napapalala pa. Minsan, at lalo tigit, grabing gastusan niya, manmahal. Pero tandaan natin, huwag matakot, manmahal. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Sabi ng aklat ng Juan, ating pambasahin dito sa aklat ng Juan 12:25, at isunod na rin po natin ng Mateo 10:39. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 12, at ang talata po ay 25, itong pong sinasabi, ang umiibig sa kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang napupuot sa kanyang buhay sa sanlibutan ito ay maiingatan yaon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata 10:39. Ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 39. Ito pong Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito pong sinasabi, ang nakasusumpong ng kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang mawalan ng buhay dahil sa akin ay makakasumpong niyaon. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ito ang napakalinaw na mahal, hallelujah, na dapat ang Kristiyano, ni ang kamatayan, dapat hindi katakutan. Kaya ngayon ang sinabi ng mga sinaunang mga Kristiyano, for to me to live is Christ and to die is gain. At totoo naman, minamahal. Alam niyo, sa totoo lang, minamahal, grabing pagpapala ito ng Diyos itong mga nakikita natin sa paligid. Minsan, grabing init, amen? Grabing taas ng temperatura, minamahal, talagang hindi natin makayanan. Kaya ang iba, gumagawa talagang paraan, nasa loob ng aircon,
Nandun minamahal talagang walang tigil. At habang lumilipas ang taon, minamahal pataas ng pataas ang temperatura. Pagkatapos kaya ng mga ilang taon, ano na kaya ang buhay dito sa daigdig na to? At sabay pa yan ng mga grabing lindol at mga gera pa, minamahal. Ngunit ito'y isang patunay na grabing pag-ibig ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kapatid, grabe ka naman. Ang init na nga, pinagpala pa rin. Lumilindol na nga, pinagpala pa rin. Gera-gera na nga, pinagpala pa rin. Amen. Praise the Lord. Yan po ay grabing pagpapala ng Diyos. Alam niyo kung bakit? Para ang mga Kristiyano ay hindi enjoyin ang buhay dito sa lupa. Para hanap-hanapin nila ang kaharian ng langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para hindi mo ibigin manirahan dito, manamahal. Para hindi mo hindi pumasok yung grabing pag-ibig mo na dito ka na tumira sa mundong ito. Tandaan natin, manamahal, tayo estranghero lamang sa daigdig na ito, manamahal. Tayo manlalakbay lamang, sabi ng banal na kasulatan. Nandun, manamahal, talagang gumagawa ang Diyos ng kapamaraanan upang talagang hindi natin enjoyin, manamahal. Dahil ito ang masakit na bagay, manamahal. Kapag ka ang buhay dito sa daigdig na ito, manamahal, ay payapa, maginhawa, walang problema, malamig ang paligid, walang gera, tahimik na tahimik. Malamang marami sa Kristiyano na gusto nang maiwan dito. Ayaw na sa langit. Kaya nga sinabi ko, manamahal, grabing pag-enjoy, manamahal. Hallelujah. Sapagkat napakalinaw ang sabi ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 21. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 6, at ang talata po ay 21, ito pong sinasabi. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Pag ginhawa ang buhay dito, minamahal, at nandyan na yung mga kayamanan mo, ginhawa ka sa lahat ng bagay, doroon na ang puso mo, minamahal. At pag dumuon ang puso mo, hinding-hindi ka na magmamana ng buhay na walang hanggan. Dahil ini-enjoy mo na yan. Sabi nga ng banal na kasulatan, mapalad daw kapag ka itinatanggi mo na ang buhay mo dito, minamahal, talagang yung ayaw na ayaw mo na dito. Talagang lagi mong inaasam dapat yung kaharian ng Diyos. Yung feeling ng pinakamamahal na Panginoon, dapat bawat araw nakaisip sa'yo, mahal na Panginoon, antay mo ko dyan, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan mo ko, panghawakan mo ko, hanggang sa makarating sa iyong kaharian. Dapat ganun lagi ang bukang bibig ng Kristiyano, mahal. Nandun na lagi na nagsusumama sa dakilang Diyos. Ipinapakita mo sa Diyos na talagang ayaw mo dito, mahal. Na hindi yung ipinapalagay mo ng sarili mo dito, mahal. Kaya yung nga po, mahal, ay grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Na talagang sa ating patuloy na pamumuhay, manamahal, hallelujah. At nandun, manamahal, hallelujah, tunay, manamahal, talagang i-check talaga ng mga Kristiyano ang ating pananampalataya. Kung tayo pa ba ay talagang totoong nagtitiwala sa dakilang Diyos? Kung tayo pa ba, manamahal, ay nandun, manamahal, ang 100% pagtitiwala natin sa ating dakilang Diyos. Kasi kung 100% ang ating pagtitiwala sa dakilang Diyos, sana yung bilang natin sana ng Sunday, sana ganon din tuwing Wednesday. At kung ano yung bilang din natin ng Sunday, ganon din sana pag overnight. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang napakahirap na bagay ito, minamahal na sitwasyon. Sinabi na nga ng man of God at laging pinagbibilin sa banal na pulpitong ito, minamahal, na talagang pag sumikapan, talagang dumalo ng 3 times a week. Ito'y bilin ng man of God na kung gusto mong makasiguro sa iyong kaligtasan, dumalo ka ng 3 times a week. Ngunit kumusta, manamahal? Marami pa rin sa atin, manamahal. Yung bilang natin, tignan natin, manamahal. Tignan natin yung katabi natin ng Miyerkules. Tignan natin yung katabi natin ng overnight. Tignan natin yung katabi natin ng Sunday. Tignan nyo, pag Sunday, minamahal, hitik na hitik tayo, punong-puno tayo, minamahal. Kaya dapat talaga, minamahal, atin talagang tignan, minamahal. Malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng pinakamamahal na Panginoon, may masumpungan pa kaya akong pananampalataya sa lupa. At tunay, minamahal, hallelujah, hindi nais ng Diyos na tayo pabayaan.
Kaya nga dapat ang Kristiyano magtiwala talaga sa pinakamamahal na Panginoon. Huwag magkalala, huwag matakot, minamahal. Hallelujah. Malinaw sa mga binasa natin, minamahal, sino man ang mawalan ng buhay, masusumpungan niya ito. Kung mawalan ng buhay dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ikay nagtitiwala, mawalan ka man ng buhay, sigurado, pagpikit ng iyong mata, nasa piling ka na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang totoo lang niya, minamahal, natatakot ka lang mamatay kung marami kang kayamanan na inilagay mo na yung puso mo dito, minamahal. Dahil takot mo na yung iwanan. Pag ganyan ang pakiramdam mo, kapatid, mag-ayuno ka na, kapatid. Dahil siguradong magiging problema yan sa'yo. Dapat anumang bagay na mayroon ka dito, minamahal, dapat handang-handa mo yung iwanan. Dapat lagi kang dumalo 3 times a week na huwag mong pababayaan talaga. Dahil yan ay bilin ng man of God. Pagsumikapan talaga ng mga anak ng Diyos. Dahil malapit na magbabalik ang pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Napakahirap na bagay kapag tumulog na ang trumpeta, minamahal. Hallelujah. Talagang sabi ng banal na kasulatan, napakalinaw ang sinabi ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun ang mga minamahal, hallelujah, sa mga taong kulang pa sa pananampalataya, hallelujah. Nandun ang Diyos ay hindi madamot, minamahal, hallelujah. Nandun minamahal talagang yung lumapit sa Kanya na isang may yung lagi nasusugbo, minamahal, sa pilapil, sa tubig, dahil siya yung ano ba yun, epileptic. At ang kanyang ama, minamahal, hallelujah, sabing gano'n, lagi kong dinadalayan sa mga apostol, ngunit hindi nila mapagaling. Tignan nyo ang sabi ng mahal na Panginoon, hallelujah, na sabi sa kanya, minamahal, sabi sa kanila, hallelujah, na ating pong basahin, minamahal, dito sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 17, ang kapitulo ay 17. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay sa Mateo, kabanata po ay 17. Amen. Ang talata po ay 17. Ang talata po ay 17. Ito po sinasabi. At sumagot si Jesus at sinabi, O lahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titisin ko kayo? Dalhin niyo siya rito sa akin. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Sumagot si Jesus at sinabi, O lahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin niyo siya rito sa akin. At dito minamahal, dito sa may Marcos 9:24, pagdakay sumigaw ang ama ng bata at sinabi, nananampalataya ako, tulungan mo ang kakulangan ko sa pananampalataya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang Diyos, minamahal, ay hindi madamot. Kaya talaga ating i-check, minamahal. Ano man ating kakulungan, handang punuan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kulang ka man sa pananampalataya, dadagdagan na ng Diyos. Sa totoo lang, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, wala tayong ginagawa. Sinasabi ng banal na kasulatan, work out your own salvation with fear and trembling. Pero ang totoo niya, minamahal, wala tayong ginagawa. Ano lang ang kailangan gawin ng Kristiyano? Magpasakop sa Diyos, maging mapagkumbaba, maging mapanalanginin, at ang Diyos ang bahala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang nagpapainit, ang Diyos. Ang nagpapasipag sa ating dumalo at magpuri, ang Diyos pa rin. Ang nagbibigay ng grabing pananampalataya, ang Diyos pa rin. Lahat ng ginagawa na dapat nating gawin, minamahal, maging ang ating kainitan sa paglilingkod ay hindi saganang atin niya, minamahal. Tanging ang Diyos lamang ang gumagawa niya, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang nais lamang ng Diyos maging mapagkumbaba ang kanyang mga anak. Magpasakop lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan lamang ang nais ng ating dakilang Diyos. At ang lahat ng mga bagay na tandaan natin, yan ang pagpapalang siksik, liglig, at umaapaw. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pag natulot tayo maging pagkumbaba, hallelujah, yung maging pagiging damot sa pagbibigay, yan ay gawa ng kaaway minamahal. Ngunit kung ikaw magiging papagkumbaba,
sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, natin nagpapasakop sa dakilang Diyos, ipapaunawa yan sa iyo ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng katapatan, kasigasigan sa paglilingkod, kasigasigan sa pagpupuri, kasigasigan sa pagdalo, minamahal. Lahat yan, minamahal, ang Diyos ang nagpo-provide niyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy tayo, minamahal, na atin tignan, minamahal. Imagine, kompleto tayo, minamahal. Meron man tayong mga konting financial, minamahal, hindi mo na kailangan gumastos ng libo-libo dyan sa hospital, minamahal. Yung aking karamdaman, minamahal, natake ako sa puso, na mamamatay na ako. Pag tinakbo ako nun sa hospital, minamahal, sigurado mababa ang 300,000. Ngunit hindi ako gumastos kahit isang kusing. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya maging lesson ito, minamahal. At kung hindi man, kaya kung ating babasahin, minamahal, dito po yung tatlong heroes of the Bible, si Shadrach, si Meshach, at si Abednego, minamahal. Kung gusto minamahal, ating basahin, minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Daniel, Kapitulo 3, ang talata po ay 16 hanggang 18. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ni Daniel, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 16 hanggang 18. Amen, praise the Lord. Ito pong sinasabi, si Shadrach, si Meshach, at si Abednego ay nagsisagot at nangagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na magsisagot sa iyo sa bagay na ito. Narito, ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabagis na hurong nagdiningas at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kung hindi, talastasin mo, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos, di magsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tignan niyo ang grabing pagtitiwala ng mga tatlong ito, minamahal, na heroes of the Bible. Si Shadrach, si Meshach, at si Abednego, minamahal. Nandun ang grabing pagtitiwala na nila sa Diyos. Dahil alam nilang siguradong kamatayan, harap-harapan nilang sinagot ang hari. Na talagang hindi pwede. Kahit hindi man kami iligtas ng Diyos, alam namin na ililigtas kami ng Diyos. Ngunit kung kahit hindi man, hindi pa rin kami luluhod dyan sa ginawa mo, O Hari. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ibig sabihin, minamahal, grabing pagtitiwala, minamahal, hallelujah. At sa Kristiyano, magtiwala ka sa Diyos. Kahit nag-aagaw buhay ka na, magtiwala ka sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung loobin man na hindi ka mabuhay, pagpikit naman na mata mo, nasa piling ka na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, grabing pagpapalayan ng dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah, hindi tayo tinuruan manampalataya at magtiwala ng man of God, minamahal. Kaya grabe na lamang ating beloved evangelist pastor kung magturo ng pananampalataya, pagtitiwala sa dakilang Diyos. Grabe, manmahal, hallelujah. Talagang kung ginanap mo rin, manmahal, ikaw nagtiwala ng palataya sa dakilang Diyos. Nandun, minamahal, makikita mo ang kapangyarihan talaga ng Diyos. Nandun ang grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. Talagang magagala ka maging sa iyong puso, minamahal. Hallelujah. Na ganun marirealize mo sa iyong sarili, minamahal. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, minamahal. Kaya huwag matakot na magtiwala sa dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, tayo hindi magtitiwala sa tao. Ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Hallelujah, hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, ipinagkatiwala sa atin, minamahal, ang lahat ng lihim sa langit at hindi ipinagkatiwala sa iba. Kung tunay na sa atin ipinagkatiwala at nakilala naman natin ang tunay na Diyos, maraming naniniwala, 3 ang Diyos, 2 ang Diyos, 1 ang Diyos, kung ano-anong Diyos ang pinapakilala, hindi naman ang Panginoong Jesus. Grabe, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, sabi ng banal na kasulatan, tayo binigyan ng grabing ipinagkatiwala, minamahal. Hallelujah, yung lihim, minamahal. Ipinagkatiwala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo makaalam ng lihim na hindi ito ipinagkatiwala sa iba. Ngayon, kung totoong ipinagkatiwala sa atin, bakit tayo matatakot, minamahal? At marami nang nakaranas na Kristiyano mo ito, minamahal. Amen, praise the Lord. Yung ating minamahal na Kristiyano, minamahal. Yung mga nag-aagaw buhay na nandigan sa kanilang pagtitiwala,
Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Pinagpala na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Grabe, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Kaya minamahal, huwag matakot talaga minamahal. Patuloy magtiwala upang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, may masumbungan pang pananampalataya sa lupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. At dito na po nagtatapos minamahal ang ating pag-aaral at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat.
aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmena, patuloy kaming humihingi ng habag malapinoon dyan sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Babagkasabaw siya sa amin malapinoon. Pangawakan mo kaming mainam hanggang siya'y muling pagbabalik. Nadatnan mo kaming mainit na naglilingkod sa iyo. Datnan mo kaming patuloy na umaawit, patuloy nagpupuri, patuloy na nalalagid o malapinoon. Patuloy na gumaganap sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo po ang bawat isa ang malapinoon, makasunod sa iyong banal na kalooban, sapagkat sa ganang amin hindi po namin kaya. Patuloy mo kaming palakasin, gawing mainit sa paglilingkod sa iyo. Pagaligin mo po ang aming mga karamdaman, malapinoon. I-provide mo po lahat ng aming mga pangailangan. Tugunin mo po malapit ang aming mga panalangin sa pangkalatang lalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal na mga beloved viewers, hallelujah. Kayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos. Pinagpala kayo, minamahal, amen. Meron pong kapatid, meron po tayong isang kapatid, hallelujah, tumanggap sa ating dakilang Diyos at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, ikalawa po ay ang pagsisisi, ikatlo po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, at ang ika-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, siya po'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ang sino man sumampalataya, maniwala, hallelujah, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ang pagsisisi, pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan pa. Ikatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan nating dakilang Diyos para sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Tayo po'y magmana ng buhay na walang hanggan, makapasok sa langit. Hallelujah! Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesucristo at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan na tayo anak ng Diyos. Ika-4 po, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay nito. Yung ating pong nakita kanina, mga minamahal na mga awit sa kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ang iba po ay nanginginig, hallelujah, na parang kinuryente ng libu-libong bultay. Ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hallelujah. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung selyo ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito rin po ay inyong makakamtan, ito rin po inyong mararanasan kapag tayo po, hallelujah, ay patuloy na naglingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Hallelujah. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoon Hesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa amin, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen.
O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamalabay Hesus Kristo, narito po malapay noon ang mga kaluluwa na yung pinagpalang lubos, binigyan ng pagkakataon, makalapit sa iyong banal na paanan, iligtas mo po sila malapay noon, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman, atin pong palayasin sa pangalan na ating pinakamamalapeng Hesus, mga demonyo ng karamdaman, ubusin pong lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, diabetes, rheuma, arthritis, paghihina, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Hesus. Amen. Tayo po ay maghanda. Amen. Upang tumalon ng 3 beses. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Peng Hesus po lamang. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon de Guzman para po sa ating pong mga announcement. Amen. God bless po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na upuri, paglulwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa kanyang salita mga minamahal na ating pong napakinggan sa hapong ito at talagang tayo patuloy na ginagabay ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita mga minamahal. Amen. At mga minamahal, patuloy natin pinabot ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Malapino para sa ating kaligtasan, ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. Patuloy natin inaalala ang kanilang isang aral turo sa bawat isa sa atin. Amen. Pagpalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa iyong pong uminmal datihan man, isang mapalang hapon po at ganyan sa Facebook and YouTube viewers. Mga minamahal, bago tayo dumako sa ating pong regular announcement, mga minamahal, ay tayo muna mga minamahal, ay darako mga minamahal sa ating pong special offering. Magsimula po tayong lumikom ng special offering mga minamahal sa araw na ito sapagkat itong darating ang mga minamahal na 24 at 25 itong buwan na ito mga minamahal, ang siya po mga minamahal na talagang 2 araw na Church Anniversary at Revival Crusade dyan po sa Culyon, Palawan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pang-8 na po mga minamahal na taon. Amen. Anniversary mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ay hindi biro mga minamahal. Amen. Yang talagang makapanatili kung paano mapanatili, mapangasiwang, mapamalahan, maminamahal ang gawain ng mahal na Panginoon. Hindi yan biro, maminamahal. Kaya yung bawat bilang, makadagdag ng ilang isang taon, maminamahal, malaking pagpapala yan. At kagalakan sa mahal na Panginoon, sabi nga, maminamahal lang ng Mateo 28, 19-20, maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon, tayo ay humayo. Amen? Gawin nating alagad ang lahat ng bawat lahi, bawat bansa mga minamahal. Amen? Gawin natin silang disciple mga minamahal. Tayo ay mag-evangelize, ibahagi natin ang mabuting balita ng kaligtasan ng mga minamahal. At yan ang misyon mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Amen? Na ating natutunan sa ating mahal pastor and assistant pastor mga minamahal. Amen? Na talagang tayo na naturuan na limutin yung ating mga sariling kapakanan mga minamahal, kundi tayo magkaroon ng pagmamalasakit sa mga kaluluwa, hindi man natin sila kaano-ano. Amen? Talagang sa ibang lugar man mga minamahal, tulad yan sa Culyon mga minamahal, dahil itong anniversary na ito mga minamahal, ay hindi lang mga minamahal, mismong pagdaraos lang ng anibersaryo, ito ay may kasama pa rin kursada yan. Mga minamahal, amen? Nagbahahayo pa rin mga minamahal,
yung ating mga kapatid dyan, maging yung mga makakasama po, magmula rito po sa San Carlos po, mga minamahal. Kaya itong ating special offering, mga minamahal, ay ito yung ating pagsuporta, mga minamahal, sa mga ganitong misyon, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ang maipamalakaya ang ibang kaligtasan. Amen? Kaya mga minamahal, yung ating ipagkakaloob, mga minamahal, amen? Yan man, mga minamahal, ay talagang, sabi nga, mga minamahal, may kalakihan man, o hindi man ganun. Subalit, yung tayo magkaloob, mga minamahal, malaking bagay. Amen? Kaysa sa wala, mga minamahal, dahil nga, mga minamahal, ano naman at saan kukunin, mga minamahal, yung panggasolina, amen? Yung mga gagamitin, mga minamahal, na talagang pag-rent, mga minamahal, dyan sa light and sounds po, mga minamahal, sa mga talagang sasakyan, na gagamitin, mga minamahal, amen? Siyempre yan po, mga minamahal, ay nangangailangan din, mga minamahal, ng crudo, mga minamahal, maging talagang nariyan po, mga minamahal, sa mga iba pang gastusin. Kaya yung ating mga ililikong, mga minamahal, ating special offering sa hapong ito, ipagkakaloob, dyan po yan madalas ginagamit. Amen? Dahil nga, yung mga minamahal, yung ikasamang bahagi ng mga minamahal, madalas yung mga minamahal sa talagang ginagawa yung mga minamahal sa mga bills payment, mga minamahal. Pero itong mga ganitong kursada, mga minamahal, ay talagang focus, mga minamahal, sa lahat ng gastusin na magagamit, mga minamahal, sa pagkukursada, mga minamahal. Amen? Kaya hindi man tayo makarating doon, mga minamahal. Amen? Subalit kapag tayo ay makiisa, sumuporta, magkaloob, mga minamahal, ng ilang alaga, mga minamahal, yung iba nagpe-pledge, mga minamahal. Amen? Tayo sa pamagitan yan, mga minamahal, nakikiisa tayo, mga minamahal. Amen? Sa itong pang-8, mga minamahal, na anibersaryo, mga minamahal, dyan sa Kulyon, Palawan, mga minamahal. Amen? Ang malapay na nalulugod, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, tandaan natin kung nasaan ang ating puso. Amen? Nandun yung ating kung saan ang ating kayamanan, nandun yung ating puso. Kaya ang mga Kristiyano nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Amen? Yung ating ginagawang ito po, mga minamahal, special offering, magkaloob, diyan ay talagang nagpapakita na wala sa atin. Bagamat kailangan din natin financially, mga minamahal, ng salapi, mga minamahal, sa mundong ito, pero hindi nandoon yung ating puso. Ang puso natin nandoon sa pagtulong, mga minamahal, pagkakaloob upang hindi lamang tayo pagpalain, kundi yung mga tao rin yan sa kulyon na may mga karamdaman, mga minamahal, sila maabot ng ibang kaligtasan, magmana ng buhay ng malagay, iligtas ng malapay noon. Palakpakan natin ating malapay noon. Kaya sa oras ito, mga minamahal, ihanda natin, mga minamahal, ating pong ipagkakaloob na special offering, mga minamahal. Amen? Ito'y maggagamitin, mga minamahal, sa mga gastusin dyan po sa Kulyon, Palawan po, mga minamahal. Narito po ating pong beloved elder, Brother Rizaldi de Guzman, upang tayo panguna sa ating pong special offering, mga minamahal, sa ating pong ipagkaloob. Amen. Thank
in addition lang, mga minamahal, talagang grabe po ang kagalakan din ating mga kapatid dyan sa Palawan. Imagine, mga minamahal, nung may anniversary, mga minamahal, sa Manila, mga minamahal, February, even nakasama po natin sila. Tapos yung sumunod na batch, mga minamahal, nung tayo dito may anniversary ng March, mga minamahal, mayroon ulit mga kapatid natin from Palawan ang tumungo rito, mga minamahal, amen. Kagalakan nila, mga minamahal, ang tayo, mga minamahal, talaga makadaupang palad sa paglingkod sa mga Panginoon, amen. Kaya talagang hindi man lahat makarating din doon, mga minamahal, dahil nagagalak din sila, tayo makarating doon, makapasyal, hindi man tayo, sabi nga, makarating lahat, pero talagang malaking pasalamat nila sa mga Panginoon, mga minamahal, na talagang nariyan may mga kapatiran dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal, ang ginagamit mga Panginoon, patuloy na sumusuporta, mga minamahal, sa pag-iibanghelo ng kaligtasan dyan sa Palawan. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Ang mga Panginoon po ang magbalik yan ng inyong ipinagkaloob ng million times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan. At mga minamahal, tayo darako na sa ating pong regular announcement. Tuloy-tuloy po ang gawain ng mga Panginoon. 3 times a week dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong overnight prayer, itong darating na Friday, mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po na alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service po, mga minamahal, every Sunday, mag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service, mga minamahal, every Wednesday, tulad kanina, nag-start po ng alauna ng hapon at matapos na po nitong 5:30 ng hapon po, mga minamahal. Bagamat nag-extend tayo ng almost 10 minutes, mga minamahal, subalit talagang nariyan, mga minamahal, ay wala namang kalugihan sa paglingkod sa mga Panginoon. Ang malapaynon pa rin, mga minamahal, ang ating pinahupurian. Talaga, mga minamahal. Amen. Salamat sa mga Panginoon. At may layans po, mga minamahal, after natin pong closing prayer, lumapit lamang po kayo dito, mga minamahal. Subalit, huwag niyo kalimutan, sa inyong kinaupuan, manalangin na po, mga minamahal, upang narin patuloy ang kabahagan ng mga Panginoon. Sa nais magpa-counsel po, mga minamahal, may mga katanungan sa kanilang isip, spiritually, nais nilang maliwanagan, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved sisters, sa ating mga beloved Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran, beloved daughter po sila, ating mga beloved ordained preacher. At sa ating mga beloved brothers naman po, mga minamahal, dito po sa luhuran natin pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Huwag niyong kalimutan, idaan yung 5 piso, 10 piso, any amount, mga minamahal, ihulog dyan po sa maliit na bag sa ating beloved sister information upang patuloy na mai-ere, masuporta ng gawing mga Pinoon through TV program po, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Lahat ng pinagpala sa hapong ito, mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po, amen, tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal, tayo po'y darako na po, mga minamahal, sa ating pong closing prayer. Narito pong muli ating pong beloved elder brother Saldi de Guzman upang tayo pangunahan sa ating.